WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Pakiayos lamang natin mga minamahal kong mga kaibigan, mga naandyan at nakaantabay sa atin. Ang oras po natin ay 1 minuto makalipas ang ganap na ika-11 ng gabi, Philippine Standard Time. And of course, sa silangang bahagi ng Amerika, ganap ng 1 minuto. Makalipas ang ika-10 ng umaga, Eastern Standard Time, New York, New Jersey, Connecticut, at iba pa. Well, magandang gabi po mga kapitbahay. Magandang gabi sa mga minamahal nating mga kaibigan. Lahat naman ay mga magaganda at saka lahat ay mga guwapo. Araw ngayon ang Sabado, 10, mali, hindi 10, sandali. Lumalabas yung audio ng aking monitor sa kabila eh. 12 ng buwan ng Enero ngayon mga kapitbahay. At sa loob ng 3 oras ay muli tayong magkakaniig sa ating palatuntunan. Marami tayong mga dalang mga balita ngayon. Marami tayong mga informasyon para sa mga kababayan natin. Of course, marami tayong mga kaibigang nakaantabay na ikang ay bukal sa kalooban ko na makumusta on the air itong mga pangalang nandirito sa ating whiteboard at saka blackboard at sa mga nakikinig sa ating broadcast sa online radio WFGS WebRadio. Ang ino po na bang lingkod, Furel Salvo po lamang. Good morning sa mga nasa New York, sa USA. Good afternoon sa mga naandyan sa Middle East at saka Europe. And good evening sa Asia, especially Philippines. Okay lamang tayo riyan mga kapitbahay. Ingat lamang sapagat ang Weather Bureau riyan ay nagbigay ng babala na maaaring may pumasok na typhoon, bagyo, sa Pilipinas within the next few days. Well, good morning sa mga kaibigan natin. Let me see. Ang dami na nito eh. Ang dami na. Dali. May nalampasan na yata ako na wala na sa screen eh. Hold on. Ellen Ray, ang aking magandang kaibigan, si Ellen. Hi, Ellen. Thank you very much for the company as usual. Maraming salamat na andyan ka. I am totally inspired. Pag andyan nakaantabay si Ellen eh. Okay, thank you Ellen. Maraming salamat. And then we have, let me see, Lennon Aguarios. Ano, lagyan natin ang background. Okay. Lennon Aguarios is also with us. A brand new name, by the way. Parang John Lennon. Lennon Aguarios. And then, of course, Lily
ekipado. As usual, hindi tayo pinababayaan, laging nakaantabay sa atin, laging nakaalalay sa atin, sa ating broadcast, Lily Ekipado. And I am extremely delighted na makita ko ang pangalan nitong aking kaamistad dyan sa Naga. Very active still sa broadcast, Ernie Verdadero. Ay pare ko, thank you. Maraming salamat, Ernie Verdadero. From Australia. Nagpupuyat sa ngayon sapagat Australia, anong oras doon? 2:00 ng madaling araw dyan sa Australia. And in spite of that, naandyan ang ating kaibigan si Zenny Olivera. Isang Bicolanong maganda, napakagaling kumanta nito. Very, very long years ang kanyang itinatag ang kanyang singing career. Sa Pilipinas, sa Japan, sa Australia, Zenny Olivera. And of course, magaling itong kababayan natin dito sa East Coast. Alang iba, Edward Osita. Hi Ed, thank you. Ako'y naliligayahan na nakita kong pangalan mo eh. Edward Osita. Isang magaling na public leader dito sa silangang bahagi ng Estados Unidos. Thanks Ed, maraming salamat Mr. Osita sa company. And another brand new name we have today. Bagong pangalan ito, Marlene Aronce Binukas. Tama bang pagkakabigkas natin? Marlene Aronce Binukas. Tingnan naman ninyo ang aking background music sa iyo, Arlene. May I dance with you? Marlene Aronce Binukas or Binokas or whichever. Sabi ni Ellen Ray, good morning sir. At sa lahat ng mga kababayan natin, sarap music. Napapaindak ako. Let's dance. Let's dance, Ellen. Tangan mo ang kamay ko. Sabi ng aking anak na bunso ay si Francis May, lumalandi ang aking papa. Lumalandi ang aking papa. From making salvo, ang aking bunsong anak. Zenny Olivera, good morning there, Furel. I was about to fall asleep again. Well, don't hold your horses. Go on. At isang magandang dilag na naging kaibigan ko dyan sa Facebook. For the first time, ay nanonood sa atin ngayon. Si May Garcia. Hi May, thank you very much for the company here. Thank you. May binata ako. May Garcia. Thank you very much for the company, May. Let's dance. Okay, sandali. I-scroll down ko ito at madami pa akong pangalan. Baka maiwanan eh. Sabi ng aking anak, Francis May, good morning, Pops. Have a great broadcast. Thank you, anak. Maraming salamat, baby. Thank you for the company. Elizabeth Salvo. Thanks, Elizabeth. Maraming salamat for the company also. And ito ang broadcaster naming maganda rin. Sabi ko nga, pag ako'y naandyan sa Maynila, ako'y iimbita sa aking sarili na pumunta sa broadcast ni Narisa Piscos. Nagkakaminsan ako'y nababaluktot yung dila ko rito sa apelyado ni Narisa. Narisa Piscos. Thanks, Narisa. Thank you very much for the company. Maraming salamat. May Garcia, good evening, sabi niya. Hi, May. Thank you again. And of course, Acero. Acero. Kamay na Acero. Ang aking idol riyan. Errol Consulta da Kame.
Panoorin ninyo siya, hindi ko lamang matsyempuhan na mapanood dito sa Amerika, gawa ng alas 4 ng madaling araw dito alas 3 dyan sa Pilipinas ang kanyang broadcast. Yan si Errol Consulta Dacame. Kababayan ko rin yan, Bicolano. Zenny Olivera, nearly miss your program again. John Alberto, kung sayawan din lang naman ang pag-uusapan, alang tatawa dito kay John Alberto. Napakagaling nitong DI. Kaya sabi ko kay Mrs. Baka pwede kaming pumunta roon sa mga dance sessions ni John Alberto. Thank John. Maraming salamat. Mini Imperial Perez Gomez. Another brand new name. Thank you. Maraming salamat, Mini. I really appreciate the company. Really, really appreciate the company. Mini Imperial Perez Gomez. Ang dami nating mga bagong mga pangalan dito sa broadcast natin ngayon. Ang dami. Napakarami. Mini Imperial Perez Gomez. We have Liza Riorizo. Liza or Liza, whichever. Riorizo. Tama ba? Ang labo ng tingin ko siya. Tama, Riorizo. Thanks, Liza. Maraming salamat. And let's Delamante, hindi tayo pinababayaan. Thanks, Let's. Maraming salamat. Sabi na nga kayong colleague sa broadcast, Aserong Kamay, sabi ni Errol Consulta Dacame, pare ko, sabi niya, maray na bang gimanoy. Kindly greet my mommy, Conching, who is in the SLU hospital now due to asthma. Pagaling ka po. Nanay Conching, pagaling ka po riyan. Diyan sa SLU hospital, nanay ito ng kaibigan natin, Errol Consulta, due to asthma, kaya nandoon siya sa hospital ngayon. And my wife, sabi pa rin ni Errol, dapat pare ko, baka makalimutan mo, hindi ka makapasok ng pintuan. Sabi lang pare ko si Errol Dacame. Sabi niya, and my wife Jing, also watching you here in Baguio City. Malamig ngayon yan. Parang nandito sa amin, malamig. Thanks for the company, pare kong Errol and Maring Jing. Thank you. Really appreciate that. Hector Magno. Ito magaling din ito. Public leader. Hector Magno. Thanks, pare ko. Maraming salamat. And down south ng Eastern USA, sa Florida, naandyan ang aking pamangkin and the family, Ray Ruero. Thanks, Ray. Maraming salamat. Salamat naman at nabibigyan ng panahon si Tio Furel na mapanood. Ray Ruero. And a great insurance and financial consultant at the priest Danny Tew. Danny Tew with us today. Thanks, Dan. Maraming salamat, sir. Paminsan-minsan nabibigyan tayo ng panahon ng kaibigan natin, Danny Tew. Thank you. Maraming salamat. And we have another guy here, broadcast din, Elmer Oliva. Thanks, Elmer, pare ko. Salamat. Diyos mabalos. Maray na banggi. Elmer Oliva. Kape muna tayo. Sabi ng aking pamangkin, good morning po. Nasa work po ako ngayon. Okay. Ingat lamang. Always. Jovi Salvo Barazona. Isa ko pang pamangkin. Nagkakaipon-ipon.
ang aking mga pamangkin. Thank you very much, Jovi. Ingat ka rin dyan. Alam kong nasa trabaho ka ngayon. Ingat lamang. And another is Roslyn Ruero dyan sa Kipayo, Calabanga, sa Camarines Sur. Ang aking motorcycle escort whenever I'm in Bicol. Ako'y natutuwa pag ako'y nandyan sa Bicol eh. May escort akong mga nasa motorsiklo sa unahan at sa likuran. Aban sakay naman sa sasakyan ng aking pamangkin, Jojo Ruero. Hi, Joe. Thanks. Always. And then we have another one, Lenny Agulos Manzano Levin. Tama ba yung isa pa? Okay. Ito ng aking backgrounder. There you are. Lenny Agulos Manzano is with us today. And Levin pala. Magagalit ang husband nito pag hindi ko nabanggit yung apelyido. Lenny Agulos Manzano Levin. Thank you very much sa mga umaaling, pumapailan lang na mga puso at halakhak. Zenny Olivera, pakibati naman, please. Happy birthday to my brother, Joel Olivera. And this is from Sister Zenny Olivera. Sabi ni Zenny, thank you very much. Happy birthday, partner. Oh, by the way, speaking of birthdays, mamaya sa last portion natin, yaan ay sa ganap na alas 12 ng tanghali Eastern Standard Time, and of course, alauna ng madaling araw dyan sa Pilipinas. Last portion, last segment ng ating Fun Saturday Live dito sa FGS WebRadio, and of course, simulcast dito sa Facebook, and later on dyan sa YouTube. Thanks for the company, everyone. At maraming salamat sa mga naandyan at nakaantabay sa atin ngayon. Harinawa, pagpalain tayo lagi ng kung may kapal. Huwag din natin siyang kaliligtaan, of course, na mabati araw-araw. Paggising natin sa umaga, sabihin natin, thanks God, thanks Jesus, for giving me another life, another day. And of course, bago tayo matulog, thank you God for the beautiful day. Until tomorrow. Di ba? Maraming salamat nga pala sa Archdiocese of Newark dito sa New Jersey. And thank you very much sa Our Lady of Victories kay Reverend Father Victor Paloma sa recognition na ipinagkaloob sa atin. Ito'y sa mga nagawa natin sa simbahan at sa diocese ng Newark, New Jersey. Well, ako'y, kumbaga, sabi ko nga sa mga feedbacks na binibigay ko, I'm just a conduit. Tayo ay tulay lamang sa maraming mga kababayan natin, sa parishioners, paroko ng Our Lady of Victories. Nagkakatulong-tulong kami para may pagkaloob ang mga kakailangan at kinakailangan ng mga servisyo, pagpapaunlad, pagbabago sa simbahan. Yan ho ang ating, sabi ko na nga, it's not me alone. Marami tayong mga kaagapay. But anyway, thank you very much kay Reverend Father Victor Paloma at sa Archdiocese of Newark dahilan sa ipinagkaloob sa ating recognition noong nakalipas na January 8 doon sa Definition. Very, very luxurious convention hall. The Venetian of Garfield, New Jersey. Nagulat na ako eh. Akala ko pagmamaneho ko lang si Father Vic eh. Sabi sa akin, Curel, pwede ba akong samahan mo? Dinner ng Archdiocese of Newark. Ito pong diocese na ito, isa sa pinakang malaki, in fact, I think the biggest dito sa New Jersey,
covering almost two-third ng buong New Jersey ang sakop ng Archdiocese na ito ng Newark. So ipinagmaneho ko si Father Vic saka si Father Marnel doon sa definition. Pagpasok lang namin, sabi ko, napakaganda nitong lugar na ito eh. And then of course, open bar muna, hindi naman tayo uminom, nakipaghuntahan lang tayo. And then nagsimula na yung formal na program. Magtakan mo yung pangalan natin, nandoon sa widescreen na dalawa doon sa loob ng hall. Kaagapay of course natin yung iba pang mga binigyan ng awards all throughout the diocese. Salamat po. Thank you very much. Saludo tayo riyan. Thank you. Iyaan ay tinanggap ko naman on behalf ng mga kasama natin, mga committees na umalalay sa atin itong nakalipas na 100 year celebration to 1917, 2017. 100 years na kung saan tayo po ang naging tagapangulo o chairman ng naturang pagdiriwang at nabigyan natin ng konting mga pagbabago yung physical appearance ng simbahan through fundraising and all that. Okay? Kaya iyang honor na yan na binigay sa atin, basically ako lang ang tulay sa pagtanggap. So on behalf of my parishioners dito sa Our Lady of Victories, congratulations and thank you sa Diocese of Newark. Walang oras natin mga kapitbahay ay ganap ng 22 makalipas ang ganap na ika-10 ng umaga. Pakinggan si Tirel Salvo tuwing Sabado dito sa WFGS WebRadio para sa mga Pilipino. Maraming salamat Edwin Eusebio ng WIZ. And of course, nandito mga kaibigan pa rin natin sa broadcast, ang aking idolo. Simula nung ako nagsisimula pa lamang sa broadcast, ito'y alang iba ko si Tessie Lagman Balboa. Si Tessie ay on the air din sa DWWD. Okay? DWWD. Tessie Lagman Balboa. Nanonood sa atin ngayon. Thank you very much, Tess. Hello, my friends. Sabi niya, happy broadcasting. Always. Always. Talagang maligaya tayo. Ito lamang ang ating outlet para makaugnay ang aking mga kaibigan all throughout the Philippines, the world, and the USA. Kaya ako'y nagpapasalamat sa anak kong engineer na siyang nag-assemble ng lahat ng ito para tayo magkaroon ng 24-hour broadcast 7 days a week sa WFGS Web Radio. And of course, dito sa Facebook. Okay? Shell, ano ito? Salka. Another brand new name. Madami itong mga pangalang bago sa aking listahan ngayon dito. Like itong si Shell Salka, tama ba? Okay. S-H-A-L-L, Shell Salka. Malayo kasi itong screen ko rito sa aking harapan malayo kaya hindi ko maaninag ng husto Okay, God bless always your program, Furel, sabi ni Zeni. And ang aking brother-in-law, dyan sa Novaliches, sa Quezon City, Pio Pante, is with us today. Thank you, Pio. Maraming salamat. Yung ate mo, gusto sanang umuwi namin ng December. Ala, kaming mangyari dito, gawa ng yung trabaho, hindi maiwan-iwanan. Yun ang problema natin. December, hindi nakauwi. November pa nga pala November, hindi nakauwi. December, hindi nakauwi. January, pinagpipilitan pa rin. Pakinggan si Tirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino.
Okay. While ang oras natin ay 25 makalipas, ang ganap na ika-10 ng umaga. Saturday Live! Saturday Live! Thanks, Edwin. Maraming salamat. Wait! Ito na! Well, lalaktawan na natin ang mga headliners natin, mga kapitbahay. Ala ng headliners, direct na tayo sa ating mga pangunahing mga balita ngayong araw na ito. Araw po naman ng Sabado, ika-12 ng buwan ng Enero. Unahin natin itong pagtatangka na napag-alaman ng mga otoridad na nais isagawa ng dalawang mga lalaki, nais na magpasabog ng bomba sa kalagitnaan ng translasyon ng Nazareno diyan sa Maynila nito lamang na nakalipas na ilang araw. Ang dalawang mga lalaki na ito ay nasa kote ng mga otoridad at ito ngayon ay nasa ilalim ng masusing investigasyon. Pakinggan natin ang report na ito para sa mga kababayan natin. Estado ang risang nagtangkang umatake sa translasyon ng Nazareno sa Maynila, gayon din itong Kapaskuhan. Narito ang mabilis na sulyap sa iba pang mga balita. Dalawang miyembro ng terrorist group na balak daw umatake nitong Kapaskuhan at nitong translasyon ng Nazareno, arestado sa Maynila. Ayon sa NCRPO, nadakip sa Binondo noong December 20, si Sudais Asmad, itinuturing na most wanted Abu Sayyaf member at sangkot sa 15 kaso ng pangngidnap. Kasama rin umano siya sa grupong tutulong sana sa grupo ni Isnilon Hapilon noong Marawi Siege. Pasko naman ang maaresto sa Quiapo si Jeran Aba, miyembro umano ng Dawla Islamia na isa rin sa mga umatake noon sa Marawi. Operasyon ng kumpanyang nangongolekta ng hospital waste na umabot sa baybay ng Lapu-Lapu City, Cebu, ipinatigil. Epektibo ngayong araw ang Cease and Desist Order laban sa Davao City Environmental Care Incorporated. Pinagmumulta rin sila ng DNR ng 200,000 pesos. 100,000 pesos naman ang multa sa ospital na pinanggalingan ng medical waste dahil sa pagkabigong bantayan kung saan ito itinatapon. Mahigit 160 kilo na mishandled meat kinumpiska sa isang palengke sa Tagum City Public Market sa Davao del Norte. Nadiskubre ng National Meat Inspection Service na imbes na nakaimbak sa chiller, nakalagay ang ilan sa mga karne sa cellophane at nakalagay pa malapit sa kanal. 16,000 pesos ang halaga ng mga karneng nakumpiska. Thank you. Yan ang ating rundown ng ilang mga police blotter reports. Pinangunahan ng dalawang mga di umano'y nagtangka na magpasabog ng bomba sa kalagitnaan ng translasyon noong nakalipas lamang na Enero 9, diyan sa Maynila, ng Black Nazarene. Yan ay mga ulat na nais nating pasalamatan ang GMA sa kanilang pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan sa atin na may paabot ang mga balitang yan sa mga kababayan natin saan man dako ng daigdig nandoon sa mga sandaling ito. Thank you. Maraming salamat. Mackie Hill Silvestre is also with us today. Thanks, Mackie. Maraming salamat. Makisuyo na rin kami. Kalabitin natin, Max, ang ating mga kaibigan riyan. Sabihin mo, alalayan din tayo rito. Sabi ni Mackie Hill Silvestre, hello po, idol. From Bula, Camarines Sur. Si Mackie Silvestre. Thank you. And James Durana, another brand new name in our program today. Thanks for the company, James. James Durana. Taga saan kaya si James, ha? Taga saan kaya itong kaibigan natin na ito? James Durana. Saturday Live! Saturday Live! And gising na, maaga, ang ating mga naadyan sa California. Right now, ang California ay alas 7:30 pa lamang. California. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado
dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Mr. Joseph Bartlett Bunao ng California. Good morning, sir. Happy breakfast. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Sabi ng aking kaibigan Joseph Bartlett Bunao, sabi na, good morning. Gandang umaga, Joe. Thank you. At habang may tangan-tangan siyang isang tasang kape, nanonood sa atin. Ako may tasa atin akong kape. Sino mga nadyan? Sino yun nasa pintuan natin? Package pala. Thanks, boy. Maraming salamat. Hindi ko napansin may nag-doorbell eh. Joseph Bunao. Kape tayo, sir. Diyan sa California. Good morning. It's only 7:32 diyan sa California. Sa amin dito ay alas 10:32. Samantalang diyan sa Pilipinas, alas 11:32 ng gabi. Sa London ay alas 3:32 ng hapon. Samantalang sa Middle East, Bahrain, alas 6:32 naman ng gabi. Yan ang mga oras natin. By the way, nabanggit ko na rin lang itong daigdig, Nais ko lamang na ipaabot, hi Normelinda, hi Ineng, good evening. Diyan sa Pinas, Normelinda Gumbok, nanonood sa atin diyan. Thank you, pakikumusta na lamang kay Kuya Nick. Ang aming, anong tawag niyan, ang aming padre de familia ng natitirang Salvo family from Zoilo and Martina, mama at papa ko. Ayan ang aming panganay, siyang kapitan ng barko namin ngayon, si Nicolas Salvo. And then after that, ang aming kapatid na babae at tinena, dyan sa Legazpi, hindi ko pa nakakita ang pangalan eh. And of course, after that, nandyan si Kuya Edsel, and then si Kuya Jess, and then si Fiorel. Yun na lang mga nalalabi. Sa 11 mga siblings, yun na lang kami ang natitira. Nanduro na sila sa second floor apartment. Kasama si Mama at saka si Papa. Well, meron tayong low pressure area, LPA, dyan sa Pilipinas, mga kapitbahay. Kaya kayo mga naandyan na nakaantabay sa amin, Ineng, Maki, Pio, Tess, maraming iba pa. Yung bagyo ay medyo ingatan natin. Alalayan natin sapagat ito po ay palapit ang low pressure area na ito sa Pilipinas sa tinatawag ng Weather Bureau na PAR. Yun ang Philippine Area of Responsibility. Ayon sa report sa pinalabas nila ngayong araw na ito ng Sabado, kaninang anong oras ito? Kaninang alas 8:25. Alas 8:25 ng gabi, January 12, 2019. Sabi rito, ang PAGASA, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, ay nagsabi na ang LPA na ito, low pressure area, ay nasa layong 3,400 kilometro sa silangan ng Mindanao, at ito ay nasa sa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. Para po sa report na ito, mabuti pang galing mismo sa PAGASA. Ang pakinggan natin for a very authentic
news report on the weather. Magandang hapon, ako po si Benison Estareja. Tuluyan na nga pong nalusaw yung binabantayan natin na low pressure area malapit sa ating boundary line or Philippine Area of Responsibility. Ito po hindi na nakaka-apekto sa ating bansa, pero patuloy ang pagmamonitor natin dun sa isa pang low pressure area na mas malayo sa ating kalupaan. As of 1 p.m. ay nasa layo itong 3,400 kilometers sa silangan po ng Mindanao. Nananatiling mataas ang tsansa na ito ay maging isang bagyo sa susunod na 3 araw. Inaasahan na papasok ito ng ating Philippine Area of Responsibility either January 17 or 18, that's Thursday or Friday. At kung maging bagyo ito ay papangalanan po natin ito na Amang. Sa ngayon po ay wala namang epekto directly itong nasabing low pressure area, pero yung tinatawag natin na trough o yung extension ng nasabing low pressure area ay magdadala ng pagulan sa malaking bahagi ng Mindanao. Dito naman po sa Luzon and Visayas ay patuloy ang epekto ng amihan or northeast monsoon. For the next 24 hours, makakaranas po na maulap na kalangitan ang Bicol region. Sasamahan pa ito ng mahinang pagulan dahil sa amihan. For Metro Manila and the rest of Luzon, asahan naman ng partly cloudy to cloudy skies at meron lamang mga isolated light rains or panandali ang buhos ng mahinang pagulan. Temperatura natin sa Metro Manila mula 23 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Baguio City naman, malamig, 13 hanggang 23 degrees at sa Tagaytay din, 18 hanggang 26 degrees Celsius. Sa Legazpi, 24 hanggang 29 degrees Celsius. For Tuguegarao, 22 hanggang 30 degrees. Sa Lawag, 21 hanggang 30 degrees Celsius. Habang sa Puerto Princesa naman ay 24 hanggang 30 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, particularly the eastern part, asahan din ang maulap na kalangitan na may kasamang mahihinang pagulan dulot ng amihan. Sa Central and Western Visayas, partly cloudy to cloudy skies. Kung may mga pagulan man po, ito'y panandalian lamang at mahihina dahil din sa amihan. Sa buong Mindanao, asahan ng kalat-kalat na pagulan and thunderstorms. Mataas ang tsansa ng mga pagulan dito po sa may Davao region dahil sa trough or extension ng low pressure area. At dahil po dyan, possible ang pagbaha sa mga low-lying areas at possible din ang pagguho ng lupa sa mga bulubundukin po na lugar. Thank you. Yan ang ating weather forecaster, galing mismo yan sa Pag-asa. Kung ito pong forecast na ito ng isang bagyong palapit, yung tinutukoy natin kanina na maaaring pumasok sa Philippine Area of Responsibility ay malayong-malayo pa, 3,400 kilometers east of Mindanao. Pero ito'y maaaring pumasok sa bansa at pag pumasok ito, ang pangalan nito ay si Amang. Hindi po yan si Amang Rodriguez. Ano ito nakalagay pa rito? Philippines gets an average of 20 tropical cyclones per year. The forecast for January is still 0 to 1 tropical cyclone. If this forecast is maintained, the LPA would become the country's first tropical cyclone for 2019. Yan ang report na galing po sa Pag-asa. And then, sa larangan naman ng politika natin, hi baby! Ang aming second to the youngest, si Mari, ay nakaantabay sa atin ngayon. Ito'y mga, kuwang ko ito mga kritik. Francis May, and then si Mari. Okay. Thanks for the company, baby. Maraming salamat. And then, Joseph Barlet Bunaw, Normelinda Gumpok. Teka muna. Baka may nakaligtaan na naman ako dito sa blackboard natin. May Garcia. Hi, May. Still there? Okay, thank you. Oh, si Jean Cuneta is with us. Etong magaling na magaling. Superstar ito sa mga singers natin dito sa Amerika. Jean Cuneta with us today. Thank you very much, Jean. Maraming salamat. Munti ko nang ma-skip itong pangalan. Gawa na yung pangalan niya nandito sa ating blackboard. Buti na lamang naisipan kong buksan na muli. And then Reynalyn Mercado is also with us. Thank you, Ray. Maraming salamat. Ang dami nitong pumapailan lang ng mga puso at saka mga thumbikes Reynalyn Mercado, thank you. Maraming salamat. Imelda Salvo Siman is also with us today. Thank you.
Munti ko nang kaligtaang mabanggit itong mga pangalan na ito. Gawa ng nandirito sila sa blackboard natin eh. Wala rito sa ating whiteboard, nasa sa blackboard natin. Si Jean Cuneta, we have Reynalyn Mercado, we have Imelda Salvo Siman. And of course, ang may-ari ng Hudson Spa and Hudson Medical Center. Kung nais ninyo ng one-stop na medical cure or medical prevention or medical consultation, dito na lamang tayo sa Hudson Medical Center. Naandyan yan sa Hudson Mall sa Route 440 sa Jersey City. Yan ay pag-aari ng kaibigan ko si Michael Florendo. Nanonood pala sa atin eh. Hindi ko napansin na sa blackboard ang kanyang pangalan eh. May-ari ng Hudson Spa at saka may-ari ng One-Stop Hudson Medical Center. Yan whole Hudson Medical Center, by the way, sa kapakanan ng mga within the vicinity, yan, naandyan ang iba't ibang uri ng mga doktor. Kaya sabi ko sa inyo kanina, hindi na kailangan pa ang pumunta kung saan-saan, one-stop. Diyan lamang sa Hudson Medical Center, marami silang mga doktor na nakaalalay dyan. Well, of course, aside doon sa mga walk-ins, yung mga doktor na ito may kani-kanyang mga pasyente na rin, ano? Kaya lamang sila ay naka-house, nandoon sila sa iisang lugar para sa accessibility. Ang parking ng Hudson Mall, napakalaki. Kaya kung kayo nais ninyo ng walang hassle na pakikipagkita sa doktor, doon na kayo sa Hudson Medical Center. Yan ay pag-aari ng kaibigan ko rito, si Michael Florendo, na nanonood sa atin ngayon. Thanks, Mike. Maraming salamat. By the way, Mike Florendo is the newly sworn-in MacBoy member. Alam mo itong organisasyon na ito ng mga gentlemen, ano ha? Isa lamang dyan na hindi bumoto sa proposed member, hindi pwedeng sumama. Ganyan katindi. Ganyan katindi. Ito namang si Mike Florendo talagang public leader ito Public servant, public leader, and very loved by the community. Kaya kaagapay natin siya. Sir Mike Florendo. Welcome to the club, sir. Okay? And then, sino pa ba itong nandirito? Jennifer Peria is also with us. Nasa blackboard, hindi ko nabasa kanina. Jennifer Peria. Thanks, Jean. Maraming salamat. Sorry, I apologize. Ngayon ko lang nakita yung pangalan. And then, Charlotte Salvo. Isang brand new name also sa ating palatuntunan, Charlotte Salvo. Thank you. Kamag-anak na, ala ng duda yan. Bas Salvo kamag-anak na yan. Ala ng question, ano ha? Charlotte Salvo, thanks for the company. And of course, kapatid natin sa Hanabuhay, very active sa broadcast industry, si paring Resty de Queros Jr. Sabi niya nakaantabay-tabay sa programa mo, Manoy. Bicolano kasi Bicolano si Resty de Queros Jr. Thanks, pare kong Resty. Thank you. I salute the beautiful company. And of course, si Joshua Mordeno dyan sa Legazpi City. Josh, thank you. Regards sa mga siblings niyan and regards sa mama, kaya Tinena. Magandang hapon, ako po si Ben. Magandang hapon rin. Di ba nandiyan ka na kanina? Andiyan ka na kanina Pakinggan si Terrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS WebRadio para sa mga Pilipino. Eto natin sa Weather Bureau, maganda daw ang hapon Ang problema dito kay Antonio Trillanes, Senador,
hindi maganda ang umaga. Gawa na ito po ay kababalik lamang ng Pilipinas, mga kapitbahay. Itong si Senator Antonio Trillanes, fresh from a trip to Europe. Si Senator Trillanes, kahapon na rin ng Biyernes, ay naharap na naman ng isang panibagong criminal charge laban sa kanya. Well, sabi niya, tatanggapin natin ito, hindi tayo kubarde, hindi tayo takot sa mga nais na magharas sa kanya, sabi niya. Sa isang order na may petsang Disyembre 28 last year, bagaman ito ay inilabas lamang kahapon araw ng Biyernes, si Trillanes, si Judge Joven De Leosa ng Pasay City Regional Trial Court Branch 47 ay niuutos kay Senator Trillanes na magharap ng sa loob ng 10 araw ng counter affidavit. Ito ay para sa grave threat na isinampal sa kanya. Ang korte ay naglagay ng petsa sa preliminary conference sa Febrero 15. Ang Pasay Prosecutor's Office ay nakita ang probable cause para si Trillanes ay sampahan ng kaso ng grave threats dahilan ito sa lakas ng reklamo na iniharap sa kanya ng Labor Undersecretary Jacinto Paras na inakusahan siya ng pagbabanta sa kanyang buhay na siya'y papatayin ni Trillanes. Ito daw ay naganap noong Mayo 29. Si Trillanes, of course, ay pinabulaanan ang naturang kaso o kaya akusasyon sa kanya sa isang insidente na pinirmahan ni Assistant City Prosecutor Janet Terras Bagas noong Nobyembre 29. Nakasaad dito sa statement na ito na si Trillanes di umano ay naghasik ng takot at pangamba sa buhay ni anong tawag nito? Ni Jacinto Paras. Naghasik ng takot at pangamba sa buhay ni Jacinto Paras, Labor Undersecretary, dahilan sa pagbabanta ng Trillanes na siya ay papatayin. Well, kung natatandaan ninyo, nauna na ito, meron ding isang kaso pa ng libel na isinampal kay Trillanes na still ongoing. At ito naman ay galing sa anak ni President Rodrigo Duterte na si Paulo. Hanggang ngayon ay nakabimbing pa ang kaso na ito. At dahilan dito ay nagpiyansa si Trillanes ng halagang 200,000 piso na bail o piyansa para lamang sa kanyang pansamantalang paglaya. Nakatakda nga palang pumunta rito sa Amerika si Trillanes ngayong buwan na ito ng Pebrero ba? Kailan ba nakatakdang pumunta ito rito? January 27. Sa January 27 to February 10 ay nakatakda siyang magkaroon ng official visit sa California, Washington, D.C., and Maryland. Yan si Senator Antonio Trillanes. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS WebRadio para sa mga Pilipino. Kevin Ray Subido Ruero is with us today. Thank you very much, Kevin. Maraming salamat sa patuloy na pag-alalay sa atin. Sabi ni Zeni Olivera, thanks so much, Furel. Have a good day and God bless always. Please give my love to all your family, friends, and relatives. Makararating, thank you very much. Matutulog ka na ba? Si Zeni ay tiga Australia at doon ay alas 2:50 na ng madaling araw dyan kay Zeni Olivera. Filipino Online, FGS, Web Radio.
Thank you. Yan si Edwin Eusebio, kanyang boses. Okay. Sige, tulog ka na, Senny. Tulog ka na. Panaginipan mo na lang kami. Sa bayan ko. Thank you. Maraming salamat. I really appreciate the time dedicated to us by Zenny Olivera. Magaling itong singer, by the way, si Zenny. Kung gusto ninyong mapakinggan ang kanyang boses, mga Shirley Bassey, mga Aretha Kitt, mga Dinah Washington na mga style at saka mga moderno, no? Na kagaya ni na sino ba yung mga singers natin ngayon? Hindi ko naman. But anyway, magaling kumanta. Zenny Olivera. Especially yung mga jazz, mga standard, beautiful. Panoorin ninyo yung kanyang podcast dito sa Facebook. Zenny Olivera kanyang pangalan. Magaling kumanta. At saka, veterano na rin ito eh. Kasi veterano natin ito eh. Nung ako'y nasa Naga, 64 nang magsimula ako sa broadcast, kumakanta na rin yan sa aking amateur contest doon. Yung Liberty Big Show at saka Darigol Jamboree. Zenny Olivera. Ngayon, nandoon siya at nakabase sa Australia, gawa ng yung kanyang pamilya nandoon na. Pero nakikipagpuyatan sa atin. Thank you, Zenny. Maraming salamat. Sige, kung kaya mo pang magpuyat, sige. Doon, anong oras na ba sa Australia? Let me see. Alas 2:52 ng madaling araw dyan sa Australia. Thank you, Zenny. Maraming salamat. Sandali. Dalawin ko muna itong blackboard ko. Baka may mga bagong pangalan ran eh. Sandali ha. Sandali lamang kapitbahay. Ang dami kasing mga pangalan nitong nakakaligtaan natin. Ulitin ko dito. Ellen Ray. Hi Ellen. Nandiyan ka pa ba? Ito ang unang-una nating nandiriyan eh. Nakabase by the way si Ellen sa Japan. Sa Okinawa I think si Ellen. Teacher ito roon. Ellen Ray. Japan is what? Anong oras ngayon sa Japan? Let me see. Japan. Asa na ba yung Japan ko rito? 1 hour ang advance ng Japan sa Pilipinas eh. So ngayon, alas 12 pala sa Japan. Alas 12:53 ng hating gabi dyan sa Japan. Si Ellen Ray nakaantabay sa atin. Puro puso ang kanyang pinaiilan lang. And of course, May Garcia is still with us. Ang maganda kong kaibigan, May Garcia. And then si Jen Cuneta is still with us. Resty Viqueros, John Alberto, Ernie Verdadero, Reynalyn Mercado, Imelda Salvo Simane. Still with us, Mikey Florendo, Jennifer Peria, Jovi Zalbo Barazona, Maki Silvestre, o si Joey Abad. Sabi ko na nga munti ko na rin mamiss ito eh. Joey Abad is with us today. Thanks Joey, maraming salamat sir. Maraming salamat. Charlotte Salvo, Ray Ruero, Maricar Taino is also with us. Kita mo na. Marami akong muntik ng mga mamiss na mga pangalan eh. Oh, Maricar Taino, hindi ko pa nababanggit ito. Ngayon ko lamang nakita yung kanyang pangalan dito sa ating listahan. Well, thank you sa lahat ng mga umaalalay sa atin. Maraming salamat po mga kapitbahay. Thanks for the company. Music. Personality Radio. FGS. WebRadio. By the way, mamaya ang ating health tip. Sa mga nais na humaba ang buhay, nais na magaling ang kalusugan, mamaya ng konti sa ating palatuntunan. Breaking news. Ito na. Silipin natin sandali itong ilang pang mga dagdag nating mga balita. Galing ito sa Zamboanga nasamsam na mga otoridad ng mga milyong halaga
ng mga tanim na mga high-grade na marijuana o kaya ay kush. Ito'y sa buy-bust operations na isinagawa sa Subic, Zambales kanina. Nahuli na mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o kaya PIDEA at Regional Drug Enforcement Unit ng Central Luzon ang isang British national na kinakasama ng isang Pinay na di umano'y nagtanim ng naturang mga high-grade na marijuana. Ayon kay Attorney Hill Pabilona, ang direktor ng PIDEA Central Luzon, ginawang indoor marijuana growing facility ang tinitirahan na inaakupahang bahay sa barangay Santo Tomas. Galing pa di umano ang mga binhi ng naturang marijuana dito sa Amerika. Ang isang kwarto naman ay napapalibutan ng mga tinfoil, exhaust fan, ultraviolet light at mga fertilizers. Dagdag ni Pabilonia, ikinasa ang operasyon matapos na mapagalaman ang illegal na gawain na ito mula sa mga parokyano ng naturang mag-asawa o kaya mag-live-in. Tinatayang aabot ng 12 milyong pisong halaga hanggang 15 milyong piso ang nakumpiskang mga tanim ng naturang mag-live-in partner. Wow! High-grade marijuana from the US. Meron pa ba ako mga nakakaligtaan pangalan dito? Irene Bragan, hi! Irene, kumare, thank you very much, ha? Ito'y kumare namin, gawa ng inaanak nito yung aming, I think, panganay na anak. Si Alain, hindi ko na maalala kung si Alain o si Zachary. Ang inaanak nitong kumare namin, Irene Bragan. Sabi niya, hi pare ko, watching you from Naga City, loud and clear. Thank you, Mare. And regards to kumpare riyan at sa buong pamilya, Irene Abragan. Etong si Irene, kasama ko rin ito sa broadcast sa DZHN Television 13. Noong araw, sa administrative office siya. Ako naman sa harapan nitong mikropono. Kumaring Irene Abragan. Thanks for the company. Maraming salamat sa pagpupuyat. Maring Irene, kumusta na lamang dyan kay pare natin. And then ang aking pamangkin from Legazpi City. Hindi pala, Sorsogon. Alma Angela Mordeno from Sorsogon. Thank you, Alma. Thank you for the company. Thank you for watching. Salamat. Diyos mabalos. Maray na magi. Wag magpuyat, pero wag akong i-miss sa broadcast. Well, anyway, pwede palang magpuyat kayo riyan eh. Gawa ng Sunday naman pala bukas eh. Alang trabaho pa. Okay. Alalay lamang. Please. At saka kalabitin yung mga kaibigan. Sabihin mo, psst, makinig ka kay Firel. At nang magkahuntahan naman tayo. Di ba? Naalala ko si Maring Irene. Irene, kumare ko. Ikaw ba'y laging may litrato ni Mr. sa pitaka? Sa wallet? Irene, Mare? O kayo mga Mrs. Rian? Si Maring Lily, Ekipado. O kaya si Maring Mili, Cornelia. Kaya si Maring Didi, Tolosa. Kaya si Kumaring Cynthia Munar. Kayo ba'y laging may litrato ni Mr. sa wallet ninyo? Dapat lagi kayong may litrato eh. Gawa ng yaan may malaking epekto sa buhay ninyo eh. Naalala ko tuloy yung isang kaibigan namin. Nagkukwento sa akin eh. Sabi ko kasi nakita ko ba, nung magbukas siya ng wallet, nakita ko may litrato yung mister niya dun sa wallet eh. Naitanong ko ngayon, Mare, mahal na mahal mo pala si pare, ano? Sabi sa akin ng aking kaibigan, alam mo, Firel, ganyan na ganyan ang sabi ng aking asawa sa akin eh.
Nung nakita niya yung litrato niya sa aking wallet, sabi niya, darling, hindi ko alam, mahal na mahal mo pala ako eh. Matakan mo yung litrato ko, nandyan lagi sa wallet mo. Nasa pagbuklat na pagbuklat pa lamang ng wallet eh. Nanduro na yung litrato ni Mr. Kaya sabi ni Mr. daw, sabi sa akin ng misis, sabi daw ni Mr., oh, darling, thank you very much. Hindi ko alam na mahal mo pala ako. Sabi ni misis daw alam mo na rin, pero mas gusto ko itong nandirito eh. Sabi daw ng Mr. Bakit naman laging naandyan, nakaantabay? Gawa ng dala ko ito sa opisina eh. Lagi kong dala sa opisina ito eh. Alam mo yung aking boss, sakit sa ulo ko lagi yun eh. Problema ko lagi yung boss ko. Ako na lang laging nakikita eh. Kung ano mga trabaho ko sa opisina, nakatunghay ang aking boss, magkakaminsan, problema ko talaga. Makita ko pa lang yung mukha ng aking boss nag-iinit ng ulo ko eh. Anong connection ng litrato ko roon sa boss mo? Sabi nung lalaki raw. Sabi ni Mrs., pag ako'y talagang punong-puno na, talagang galit na ako, binubuksan ko lang itong aking wallet. Pag nakikita ko yung litrato mo, di naliligaya. Hindi ako naliligaya, sabi ni Mrs. Kaya ako lang naman naririto itong litrato mo sa aking wallet, kasi pag ako'y talagang puno na ng problema, binubuksan ko lang ang aking wallet. Pag nakikita ko mukha mo, sabi ko sa sarili ko, kung natiis ko nga itong lintek na ito sa loob ng 20 taon kayo magkasama, ito pang boss ko, hindi. At pampababa pala ng alta presyon, ano ha? Alex, parang Alex Hinete, thank you very much. Thanks for the company. Alex Hinete is with us today. Breaking news! Ito na! Okay. Kayo mga naandyan sa Cebu, mga kapitbahay, maganda ang mga araw na darating sa inyo. Gawa ng kapistahan ng Sinulog ay malapit na. Katunayang kahapon araw ng Biyernes na pag-alaman natin, simula ito ng novena. 9 na araw na novena rin para sa Sinulog diyan sa Cebu. At sa pagsisimula ng Sinulog ay nagkaroon ng recognition. Nagkaroon ng recognition sa mga mamamayan at mga institusyon na ikangay nagbigay ng tulong in many ways para maging matagumpay ang Sinulog na hanggang sa kasalukuyan ay 39 na taon na ipinagdiriwang diyan sa Cebu. Ayon sa report, ang celebration festivities ngayong taon ay gagawin sa Cebu City Sports Complex at sa iba pang mga lugar sa kabuuan ng siyudad ng Cebu. Kagabi, araw ng Biyernes, kahapon, ay pinasinayaan ang 39th year celebration ng Sinulog at ito ay ginanap doon sa Cebu City Sports Complex. Ang mga nabigyan ng mga recognition sina Monsignor Achilles Dakay ng Archdiocese of Cebu na siyang nag-celebra ng unang-unang misa ng Sinulog noong January of 1980. Ang unang Sinulog dance, Catherine Vestil. Ang Sinulog Foundation Incorporated. Ang unang Executive Director, David Udilao Jr. At ang SFI's first staff, Dos Suzara. Ang mga ito ay pinarangalan din bilang mga nagpasimuno ng kapistahan ng Sinulog diyan sa Cebu noong 1980. Ang unang-unang pare na nagdaos nito na ay ngayon si Monsignor Achilles Dakay. Ang mga iba pang mga individuals kasama na rito ang negosyante ng Cebu na si Augusto Go
ay pinarangalan din at binigyan ng karangalan dahilan sa kanyang kontribusyon sa sinunog na nagsimula pa noong 1980 ang mga pagtulong na ito ni Go. Ang paaralan ni Go, ang University of Cebu, ang dating Cebu Central Colleges ay binigyan din ng parangal dahilan sa ito ang unang-unang paaralan na nagbigay ng dance troupe sa unang pagdiriwang ng sinunog noong 1980. Ang iba pang mga awardees ay ang Gobernador ng Cebu, Hilario Davide, the third, Vice Governor Agnes Magpale ng Cebu Province, at ang Karkar City Government and Department of Education. Yan ay pagbubukas ng kapistahan ng sinunog, ika-39 na taon na pagdiriwang ng sinunog diyan sa Cebu City. Nagsimula ito kahapon araw na Biyernes. Simula rin ng 9-day novena. Kahapon araw na Biyernes. Happy Fiesta sa mga naandyan sa Cebu. Matagal na akong iniimbitahan riyan ng mga kaibigan natin dyan. Ang kaso, alayo natin eh. Ngayon nga sanang week na ito, itong taon na ito, dapat naandyan tayo eh. Kasi si Marcot Mordeno Gomez, sabi niya, akong bahala sa iyo rito, tiyo. Akong bahala sa iyo pag nandito ka sa Legazpi. Akin ang taya. Marcot, di ba? Sinabi mo yan eh. Ang aking pamangkin kay Atinana, Marcot Mordeno Gomez. Akong bahala sa iyo, tiyo. Pag nandito ka sa Legazpi, akong taya. Huwag ka mag-alala. Alex Sinete, thank you very much, sir. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga kaibigan natin riyan. Of course, yung aking... By the way, eto nga palang kapatid natin sa Hanabuhay riyan, si paring Errol Dakame, ay meron siyang organisasyon ng mga online broadcasters. Sa ilalim ng kanyang kumpanya ay pinupulong niya yung lahat ng mga online broadcasters at kung nais sumapi sa kanyang organisasyon para mapalawak ang coverage ng kanyang network. Iyan ay alang iba kundi si paring Errol Dakame. Ang kamao diyan sa internet. Okay. James Durana, thank you. And then Ineng, thank you very much too. Joshua Mordeno, thank you also. Alex Sinete Marcot, and then si Alma Angela Mordelo. Okay. Yan ang ating mga kaagapay ngayon. And of course, maraming iba pa. Ang oras natin, mga kapitbahay, bilis. Ganap ng 8 minuto makalipas ang ganap na ika-11. Pakinggan si Tirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS WebRadio para sa mga Pilipino. Ang aking kapitbahay na magandang lalaki rin, sabi ko na nga kanina, yung mga lalaki na mga kaagapay natin, puro gwapo eh. Puro gwapo. Yung mga babae naman puro magaganda. Headed by Ellen Ray. Headed by Ellen Ray. Magaganda itong aking mga kaibigan na ito. Sandali, ano ba ito? Tinitingnan ko lamang itong aking guideline dito. Okay. Sandali. Tama ba itong aking nakikita rito? Sandali, Hold on. Asa na yan? 1, 2, 3. Okay. Alright. Naalala ko kasi itong mga kaibigan natin na andyan sa Baguio City at yung mga naandyan sa Mountain Province at saka yung mga gumagamit ng mga ilog. Pakinggan po ninyo itong bagay na ito.
Sir Galimunar, ito'y balita para sa mga kababayan natin. And Sir Rudy Kasuga, mga kababayan natin riyan sa Mountain Province sa Baguio, pakinggan po ninyo ito sapagat may kaugnayan ito sa kalusugan natin dyan sa kapaligiran. Napag-alaman ng Department of Health at ng pamahalaan na napakaraming mga gamit sa ospital, mga hiringgilya, mga bote ng gamot at iba pang mga hospital wastes ay inianod ngayon doon sa baha papunta sa mga creek galing dyan sa Baguio City. Pakinggan natin itong report na ito. Ang hiringgilya ng ilan ay may laman pandugo, garapon na may nakasilid pang tila laman ng tao, nakaladlad na bituka, sari-saring tubo, at mga bote at plastic container ng mga gamot. Kasintabi na lang doon sa mga nanananghali. Sa Tuba, Benguet, matapos manong tangayin ng baha mula sa isang bakanting lote. We already identified the source of this hospital waste. We have already served the 3 notices of violations to the management of one of the hospitals here in Baguio. Hindi muna sinabi ng DENR Environmental Management Bureau kung anong ospital ito, pero base raw sa investigasyon, nagmula ang hospital waste sa paghuhukay para sa pasilidad ng ospital. Kasama raw sa nahukay ang bahagi ng pinagbabaunan nila ng hospital waste. Ang mga nahukay na lupa at hospital waste na ito, itinambak naman sa ilang bakanting lote sa Taloy sa Tuba, Benguet, at lalong kumalat dahil natangay ng tubig bunsod ng malakas na pag-ulan papunta sa Sapa. Inimbitahan na raw na Environmental Management Board ang mga opisyal ng ospital, pati ang mga may-ani ng mga lote kung saan pinaniniwalaang itinambak ang mga hospital waste. Gusto din nating malaman, ano ba ang nangyari dito? Sila ba ang nag-request na magpatambak doon? O sila ang pinakiusapan ng kontrakto na doon itambak? Ayon sa Joint DENR-DOH Administrative Order No. 2 Series of 2005, hindi maaaring basta-basta itapon ang mga healthcare waste. Kailangan itong dumaan sa treatment upang maalis ang mga mikrobyo. Maaaring itapon ang mga healthcare waste sa sanitary landfill, ngunit dapat ay may takdang lugar para rito at hindi ito pwedeng ihalo sa iba pang uri ng basura. Sa mga malalayong lugar, maaaring ilibing ang healthcare waste sa premises ng healthcare facility, pero may guidelines din na kailangan sundin. Inaalam din ng EMB ang lawak ng kontaminasyon. I received information that some syringes were already found in somewhere in Tapuacan River. Thank you. Maraming salamat. So yun ang ating report. Ano yung Tapuacan River? Diyan sa Mountain Province. Naglipa na sa mga ilog yung mga gamit sa ospital. Ako'y humihingi ng tawad sa mga kumakain. I'm sorry. Di ko na-censor yung mga ginamit na mga descriptions ng ating reporter. Galing yan dyan sa Maynila. Okay, I'm sorry. Oras natin ay ganap ng 13 minuto makalipas ang alas 12 ng ating gabi Philippine Standard Time, 11:13. Ang oras naman dito sa silangang bahagi ng Estados Unidos. Ang aking kapitbahay, Frank Bugarin. Thank you, sir. Maraming salamat. And regards kay Vicky. Ito yung mga kaagapay natin, kapitbahay natin dito. And then kaagapay natin sa servisyo dyan sa Our Lady of Victories Church. Other Reverend Father Victor Paloma. Oh, si Father Vic nga pala. Ingat ka, Father, ha? Ingat ka riyan. Okay. Bakasyon muna siya. Taon-taon kasama siya roon sa sinulog. Kaya bakasyon muna si Father Vic. Ingat ka lamang dyan, Father Vic, just in case you're watching. And then Natividad Corteza Guntang is with us. Thank you, Nati. Maraming salamat. Thank you sa pag-alalay. Thank you sa pag-antabay sa atin habang tayo dumadaos-dus sa ating palatuntunan hanggang sa ganap na 1:00 Eastern Standard Time or 2:00 oras dyan sa Pilipinas. Actually, ngayon ay 11:14 ng umaga Eastern Standard Time and 12:15 na ngayon. 12:15 na dyan sa Pilipinas, oras ng kaibigan natin Errol Dacame.
Di ba? Errol Dacame. Kaibigan natin yan eh. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on WFGS. Thank you very much, Archie D, ang ating multi-awardee na composer, songwriter, and singer na nakabase rito sa New York, Archie D. Diracas. Ang kaibigan ko, Nes, thank you very much, sir. Mr. Honesto Quijano, nanonood sa atin. Isa rin itong pioneering public leader ng Filipino-American community dito sa tri-state area. Yeah, Honesto Quijano. Isa ito sa mga unang nakilala ko rito sa Amerika. Tingnan ninyo na ako'y natungtong dito, may 30 taon na nakalilipas. Isa sa mga kaibigan ko na nakilala at the time, si Nes or Honesto Quijano. At the time, public leader na ito eh. Ngayon, public leader pa rin. Ganyang katagal maglingkod sa mga Pilipino. Etong kaibigan ko, Honesto Quijano. Sabi niya, more power to you, Furel. A great broadcaster to our kababayan. Thank you. Maraming salamat, Nes. Maraming salamat. Pag ang mga nababanggit kong mga pangalan dito ay mga residents ng anywhere sa East Coast ng Amerika, maging sa mga nasa California, ang mga ito ay mga well-known na mga public servants natin, mga very active sa community, like Joseph Bunao, for example. Isa rin yan sa mga unang-unang nakilala ko dito sa Amerika. Way back 30 years ago, Joseph Bunao. Public servant din yan eh. In fact, muntik nang maging unang-unang konsehal na Pilipino dito sa New Jersey, Jersey City, itong si Joe Bunao eh. Kung hindi lamang umiral yung pagka-crab mentality, yun ang masaklap sa atin eh. Yun ang masaklap sa ating mga ilang mga kababayan eh. Crab mentality. Pag nakakita kang umuusad ng ganyan, may kakapit sa paa mo eh. Yan ang nangyari rin kay parang Joe Bunao. One of the first gentlemen na mga nakilala ko sa Amerika nung ako'y umapak dito. Public servant, magaling. Iyan si Nes Quijano, isa rin yan. Magaling din yan. And then, isa pa, Engineer Nunoy Rafael. Magaling din na public servant ito rito ng mga Filipino community. Nunoy Rafael, engineer. Magaling na itong public servant. Alam mo, ang mga hobbies nito, halos pareho kami. Mahilig sa electronics. Yung kanyang public system, public address system, yung pan-DJ niya, napakaganda. At saka mamahalin eh. Pipitsugin itong atin ditong mga gamit kay para kung Nunoy Rafael. Makita mo yung mga gamit niya, mga top of the line eh. Magaling talaga. Hindi lamang sa electronics siya magaling, magaling din siya sa photography. Pareho pa rin sa akin eh. Electronics, photography, napakagaling nito eh. Ang hindi lang kami magkasukob sa sports. Gawa lang ako, wala akong alam na sports eh. Siya, magaling na chess master itong si Nunoy Rafael. Pare ko. At saka pareho kaming mga active sa
civic organizations like Knights of Rizal. Ako medyo naglaylo lang ako pare ko Alam mo pag medyo anong tawag niyan? Nakikita mong hindi maganda straight ang takbo, ayoko lang ganun Okay, sabi ko, oops, baba muna ako sa sasakyan. Hindi muna ako sama ng konti. Sabi ni Nonoy, good morning, Lodi. Lodi, New Jersey. Talagang nakaka-turn on ang yung boses ba? Okay to, Kung bulahin ako ni Nonoy, ganun-ganun na lang Thank you very much, sir. Maraming salamat. Pareho kaming aktibo ni Nonoy sa sa Knights of Rizal. Kaya lamang ako lately sabi ko, para, baba muna ako, baba. Kasi magkakaminsan may hindi ka nakikitang maganda. Ayaw mo lang ganon, pagkatapos hindi ka naman napapakinggan, baba ka muna. Natividad Cortesa Guntang. Hi, sorry, kagigising ko lamang. Hindi tuloy narinig ko yung mga iba pang balita. Madami pa tayo, don't worry. Ang dami pa tayong balita rito. Congratulations sa iyo, sabi niya, ingat ka lagi. And God be with you always and family. Thank you. Yan si Natividad Cortesa Guntang. Sabi ni Nonoy Rafael, hanip talaga? Hanip talaga sa description. Salamat sa pagpuri. Alam mo, yung papuri pare ko, parang engineer, parang Noy, sir. Alam mo yung papuri, sa salitang papuri, kailangan ang kasunod niyan totoo. Totoong mga pagpuri. Okay, di ba? Kasi kung pupurihin ka pero fake pala yung mga sinasabi, hindi papuri yan. Ako, pag sinasabi ko kay Nonoy, engineer, totoo yan magaling sa electronics, magaling sa camera, magaling sa public service. Totoo yung lahat ng mga yan alam tayong bowler yan Ayoko magbola ng hindi totoo Gawa ng sinumpaan ko yan sa aking oath sa profession ko sa broadcast. Kailangan maging truthful ka sa journalism yung tenets of journalism yung pledge of allegiance sa journalism. Kailangan totoo ang sasabihin mo. Kahit yung paraan ng pagsabi mo ay pabiro, which I am, pabiro, pero totoo. Hindi yung pabiro na palsipikado. Kasi delikado na magsalita ka sa mass media, sa communication, ng mga bagay na hindi totoo. Sabagat kung ikaw ay naglalantad ng mga bagay na hindi totoo, ang tawag niyan fake news. Ang Facebook ay hindi po nagpapabaya sa kanilang censorship ng mga fake news. In fact, ngayon, dito sa balitang tinanggap ko, pakinggan ninyo ito'y totoo. Ang balitang ito ay may kaugnayan sa pagbasura ng Facebook ng may 220 na mga subscribers. 220 subscribers or users ng Facebook. Binasura, inalis, kinaltas, binura sa Facebook ang may mahigit sa 200 na itong mga users gawa ng misrepresentation and spam. Kita na ninyo? Sinong gustong mawala sa Facebook? 6 bilyon ng mga milyon ng mga gumagamit dito bilyon ng gumagamit dito sa Facebook. 2 billion. Ito'y pakinggan ninyo. Ang Facebook ay binura sa kanilang mga pahina. Unang-una ang digital marketing group na pinangalanan na Twinmark
Media Enterprises. Bakit natin ibinabalita ito? Gawan ang apektado po rito na inalis ay mga galing sa Pilipinas. A total of 220 Facebook pages or subscribers, 73 accounts, and 29 Instagram accounts affiliated with Twinmark Media. Ibinasura kahapon. Kaya kung na ito'y nakita ninyo sa Facebook kahapon, ngayon wala na. Inalis na po ito ng Facebook management. Ito'y dahilan sa mga fake or misrepresentations na ginawa ng naturang kumpanya, Twinmark Media Enterprises. Ito po ay pahayag mismo ng Cybersecurity Chief Nathaniel Gleiter. Ito'y nakabase rito sa Menlo Park. Ang Twinmark Media ay siyang pangunahing users na gumagamit sa Facebook bilang outlet ng kanilang mga pahayag. Ay lamang ang mga ito ay napatunayan na talamak ang misrepresentations at talamak ang spam na ginagawa ng organisasyon na ito. Sabi rito, about 43 million accounts followed at least one of the pages affiliated with Twinmark Media. Facebook, Philippines. Kita mo na? Yun ang sinasabi ko, ito po ay taga-Pilipinas. Ang masaklap pa nito, ang karamihan dito ay pro-administration, kung hindi man ay suportado ng administrasyon ng Pilipinas. The organization used fake accounts and deceptive techniques to deceive people with the content coming from the people behind those comments are fake. Twinmark Media. Yan ay dyan sa Pilipinas, most of them are pro-government organizations. No authorized personnel of Twinmark Media can attend and post. In any case, in Facebook, yan ang pahayag mismo nitong pinuno ng Cybersecurity Nathaniel Gleiter. Ang mga ito raw, pakinggan ninyo ito, tingnan ninyo ito maigi. Ang mga pages ditong mga prominent na isinusulong, ang mga fake news na may kaugnayan sa administrasyon ng Pilipinas, ay ang Trending Topics Philippines, ang Filipino Insights, ang Daily News PH, ang Philippine Channel Online, ang Gorgeous Me, Facebook Philippines, at maraming iba pa. Ang Facebook Philippines ang nagsabi pala nito at maraming iba pa. Sabi ni Gleiter, ang mga pahinang ito ay inalis na sa kanilang mga pahina ng Facebook dahilan sa violations and not based on the content, kundi sa violation ng kanilang misrepresentation aspect of Facebook use. Okay. Sa paalala po lamang natin ito, kaya yan ang sinasabi ko kanina, hindi ho tayo, pag sinasabi kong si Engineer Nunoy Rafael ay magaling sa chess, magaling talaga sa chess. Walang kaduda-duda. Hindi ba? Okay. Kaya sabi ni Nunoy, good morning, Loday. Talagang nakaka-turn on yung boses mo at bola pa rin marami. Okay. Natividad Contesa Guntang. Hi, sorry. Nabasa ko na pala ito. Kagigising lang. And then Grace Empleo. Ano ito? Bakit hindi na Grace Empleo Law. Tama ba? Ang tingin ko, Grace Empleo Law.
Kasasama lamang sa atin dito ngayon. Thank you very much. Maraming salamat. Grace Employer Law. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, radio online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Maraming salamat again. Ang oras po natin mga kapitbahay, 31, makalipas ang ika-11 ng umaga Eastern Standard Time at sa Pilipinas, sa kaibigan nating Errol Dacame. Ang oras natin paring Errol ay ganap ng alas 12:31 ng hating gabi Philippine Standard Time. Oras din yan ng kaibigan natin si Tessie Lagman Balboa ng DWDD. Yung mga kaibigan ko na nais na pumunta sa labas ng Pilipinas, yung mga kababayan po natin, Grace Employer Law, na nais na lumipad palabas ng Pilipinas, especially kung kayo ay mga overseas workers, pakinggan po ninyo ang balitang ito sapagat may kaugnayan ito sa clearance, may kaugnayan ito sa pagkuha ninyo ng mga pasaporte. Ayon po rito sa report na tinanggap natin, tinangay ng dating passport contractor ng gobyerno ang datos o kaya mga impormasyon ng ilang mga passport holders matapos na itermina ang kanilang kontrata ayon kay Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin. Bagay na pinangambahan ng ilang mga passport holders dahilan sa banta di umano sa seguridad na maaring idulot nito. Ayon pa sa kalihim, kakailanganin muling buuin ng Department of Foreign Affairs ang kanilang database. Ayon pa sa Department of Foreign Affairs, sa magitan ng Assistant Secretary Elmer Cato, tanging mga magre-renew ng passport na hindi pa saklaw ng electronic passport noong 2009 ay obligado na magdala ng birth certificate sa kanilang aplikasyon ng pasaporte. Anong sabi niyan? Tinangay ng dating kontraktor. Ay anong gagawin dyan? Hindi kakasuhan yung kontraktor na yan? Tinangay ng dating kontraktor yung files ng mga nag-apply ng passport sa bansa. So ganun na lamang. By mga personal information yan eh. Kung ako itong mga may inaakalang meron silang file na natangay ng kontraktor na ito, kung ako kailangan magharap kayo ng kaso laban dito sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs. Hindi lamang ikangay pahayag ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin ang kailangang sandalan ninyo, kundi aksyon ninyo ang kailangan dito. Pakinggan natin itong report na ito. Na sana para sa passport renewal si Aling Cecil na isang dating OFW sa Bahrain. Pero ang problema, posibleng kailanganin niya magsumiti muli ng birth certificate. Another gastos na naman yun, di ba? O, yun eh, may record na eh. Hindi ka naman bibigyan ng passport. Sa tweet kasi ni DFA Secretary Teodoro Locsin Jr., sinabi niyang tinangay ng dating kontraktor ng ahensya ang passport data. Ayon kay Locsin, dahil sa insidente, kailangan muling buuin ng DFA ang database nito. Sa text message naman sa ABS-CBN, kinlaro ni DFA Assistant Secretary Elmer Cato na tanging mga magre-renew ng passport na hindi pa saklaw ng electronic passport noong 2009 ang obligahing magpasa ng birth certificates.
Ibig sabihin, ang mga magre-renew ng brown, green o maroon machine-readable passports ang kailangang magsumite ng birth certificate pero hindi na ang mga 2009 electronic passport holders hanggang kasalukuyan. Nang tanungin naman si Secretary Locsin ng isang netizen sa issue ng data privacy at kung paano mapoproteksyonan ang kanilang personal na impormasyon, sagot ng kalihim, hindi niya alam. Ayon naman kay Senador Risa Ontiveros, kailangang ipaliwanag ng DFA ang data loss. Indikasyon daw ito ng seryosong banta sa seguridad at pagpapabaya ng gobyerno. Ngayon pa lang, may takot na rin ang passport holder na si Cecile. Masama nga yung tao, madali nilang ma-detect, katulad nga lang yung sa mga krimen na nangyayari through information na yan. Maraming nagaganap na scam-scam. Nagpadala ng mensahe ang ABS-CBN sa DFA ukol sa posibleng mangyari sa nakuhang impormasyon sa passport holders at maging sa posibleng kaharapin ng kontraktor pero wala pang tugon ng ahensya. Ara Perez, ABS-CBN News. Thank you very much, Ara. Maraming salamat. Totoo po yan magtake mo kung yung informasyon mo tangay ng kontraktor, maaaring ihanabuhay ng kontraktor na ito yung mga data, mga pangalan ninyo sa kanilang marketing. Mapanganib po yan. Kung yung mga informasyon na yan ay bumagsak sa kamay ng mga salaulan ng mga tao, patay na kayo. Talamak ngayon ang pagnanakaw ng identity ng mga individuals. Kaya ingatan po natin, yung mga kaibigan natin riyan, wag lamang tayong basta na lamang tatanghod sa mga sinasabi ng mga public officials natin. We have to act, especially kung ang mga nakasalalay riyan ay ang secrecy ng impormasyon ng ating pagkatao. Itanong mo kay Ellen Roy, sapagat teacher si Ellen, diyan sa Japan, Okinawa, I think. Ellen, thank you very much again. Maraming salamat. And then, masilip ko sandali, itong blackboard natin, gawa ng madalas may mga nasisingit dito na hindi pa natin nababanggit. May Garcia na andyan. Let me see. John Alberto, nabanggit na natin. Imelda. Ben C. Ang kaibigan namin na Mrs. Si Ben C. Okay, thanks for the company, pare ko. Maraming salamat. Si Kumaring Michael, si paring Sir Mike Florando is still with us today. Nire-review ko lamang itong aking old file. Ediel, Godwin Salvo is also with us. Na-miss ko yata itong pangalan na ito kanina. Ediel, Godwin Salvo is with us. Irene Abragan, ang kumare namin. Joey Abad is with us today. Maricara Tanyo is with us. Joshua Mordeno is also with us. Okay. Yun ang ilan sa mga nandirito sa ating blackboard. Sa whiteboard, ang pinakang huling pangalan dito ay si Grace Empleo Law. Yan ang last name na nasa listahan natin. WFGS, Web Radio, para sa mga Pilipino. Kalahati ng mga kababayan nating mga Pilipino nagsasabi na sila ay naghihirap sa kasalukuyan. Half of the Filipino population or 11.6 million families kinukonsidera ang kanilang mga sarili na mahihirap ayon ito sa Social Weather Station or SWS. Bakit kalahati ng mga Pilipinong populasyon 11.6 million? Families. Bakit? 22 million families lang ba tayong Pinoy? Dyan sa Pilipinas. 22 million out of 100. 100,000. Naalala ko tuloy. Alam ba ninyo na ang populasyon ng Pilipinas, saan ba yan? Ang populasyon ng Pilipinas
ay aabot ng 106 million. 106 million ang populasyon ng Pilipinas sa 2019 eh. Asan yung aking tala rito? Meron akong tala rito eh. Aabot ng 109 eh. Tama ba? 109 million. Nasaan na yung aking record dito? Ang populasyon ng Pilipinas ngayong 2019. Madami na. Pero sabi rito ng Social Weather Station, 11.6 million families ang nagsabi na naghihirap sila equivalent to 1/2 of the population of the Philippines. Sabi nila itong 1,440 Filipino adults na isinailalim ng interview. 50% rito nagsasabi na sila ay naghihirap ngayon. Ang mga ito ay sa survey ng Social Weather Station. 16 na pahina. 16, hindi pahina. 16 point ang pagbawas ng mga naniniwala na sila ay ayos lamang ang buhay at napabagsak doon sa mga nagsasabi na sila ay naghihirap sa kasalukuyan. Naalala ko tuloy yung sabi ng isang writer, yung bang sleeping giant, referring to the Philippines, yung bang sleeping giant na nagising na noong nakalipas na 1 dekada ay muling mababalik ngayon sa pagka-siphayo dahilan sa mga nagaganap sa Pilipinas ngayon. Yun ang isang writer na nagsabi. Baka babalik daw sa deep slumber ang buhay ng mga Pinoy dahilan sa mga nagaganap sa kasalukuyan. Kung titingnan nga naman ninyo, kaliwat kanan yung mga bumabagsak, kaliwat kanan ang mga nirarapido. At maging yung mga pare ngayon, pinagbantaan ni President Duterte. Sabi niya kayong mga tambay. Pag may nagdaan dyan na bishop o na mga pare, patayin ninyo. O kaya hold upin ninyo, mayayaman yung mga yan Sabi ni President Duterte. Pagkatapos nun, sabi niya uli kahapon, sabi niya, alam mo, ako pardon my word, pero itong salita niya, ay di ko nababangkitin. Sabi niya, mga palsipigado sila, nananampalataya, sumasamba kay santo ganito, kay santa ganito. Mga balasubas din yung mga santo-santa na yan President Duterte yan. Hindi atin yan. Kaya yung moral ng mga bata, yung pagrespeto ng mga bata, sa mga bata niya, sinabi ito kahapon, naroon ng Biyernes, sa kanyang talumpati sa harapan ng mga educators, mga teachers, binalasubas niya, tinarantado yung mga pare. Sabi niya, yung mga ito, mga yan, babakla-bakla yung mga yan payagan na lang na mag-asawa yung mga ganyan. Hindi tayo may sabi niyan. President ng Pilipinas may sabi niyan. Kaya naalala ko tuloy yung mga patayang nagaganap riyan sa Pilipinas. For example, yung mga alkalde, mga congressmen, mga konsihal, mga napapatay ito mga ito. Kagaya na lamang dyan sa Daraga Albay, yung si Batucabe. Kung maalala ninyo, hindi pa tapos ang kaso riyan, yung main suspect riyan na itinuro ng 7, nakalalaya pa. Ngayon, maging yung driver ng alkalde ng Daraga ay isinangkot na rin sa kaso. Ayon sa report, yung driver ni Mayor Baldo ng Daraga, na kinilalang si Ramon Marbella, ay isa rin pala sa mga pinaghihinalaan sapagat ito ay direktong involved
sa mga transaksyon na ginanap bilang paghahanda sa pagpatay kay Congressman Batucabe ng Albay. Makikita sa larawang ito ang nakalatag na pera sa isang mesa sa tanggapan ng CIDG sa Camp Ola sa Albay. Ang kaanak ni Henry Yuson ang nagsoli ng pera sa mga otoridad nitong January 7. Si Yuson ang isa sa mga gunman sa pagpatay kay Ako Bicol Party List Representative Rodel Batucabe. Ang 97,000 pesos ibinigay daw ni Ramon Mamo Marbella, ang driver umano ni Daraga Albay Mayor Carlwin Baldo na itinuturong mastermind sa pagpatay. Sa salaysay ng kaanak ni Yuson, January 4, nang kitain niya si Marbella sa isang mall sa Ligaw City, Albay para kunin ang pera. Sa orihinal daw na plano, ang kinakasama ni Yuson dapat ang kukuha ng pera, pero dahil sa isyong pangseguridad, ang kaanak na lang ang kumuha nito. Hindi raw alam ni Marbella na hawak na noon ng pulisya si Yuson noong panahong yon, kaya nangyari pa rin ang bayaran ayon sa salaysay ng kaanak. 7 kataong orihinal na sinampahan ng reklamo ng pulisya kaugnay sa pagpatay kay Congressman Rodel Batucabe, pero isang tao pa ang sinampahan ng reklamo ng pulisya dahil malaki rin daw ang partisipasyon niya para maisakatuparan ang pagpaslang sa kongresista. Kaya naman isinama na ng CIDG sa mga ipinagharap ng reklamo sa Albay Prosecutor's Office kaugnay sa pagpatay kay Batucabe si Marbella na magiging ikawalong suspect. Ayon sa CIDG Albay, hindi lang ang pagde-deliver ng pera ang partisipasyon ni Marbella. Ayon sa mga testimony, siya yung nagbigay ng pera doon sa asawa ni Yuson at siya rin ang sumundo na driver sa mga gunmen at sa mga backup driver ng gabi after ng liquidation. Direct talaga ang kanyang participation. Alam niya yung ginagawa niya, may utos sa kanya, so kaya naisama siya doon sa mga naging respondent ng kaso. Patuloy na sinisikap kuna ng panig ng GMA News si Mayor Baldo at si Marbella. Dati nang tinanggi ni Baldo ang kinalaman sa krimen. Ian Cruz, GMA News. Maraming salamat, Ian. Thank you very much, GMA. Maraming salamat. Oras natin, mga kapitbahay, ay ganap ng 47 minuto makalipas ang alas 12 ng hating gabi Philippine Standard Time at alas 11:47 naman ng tanghali. Oras dito sa silangang bahagi ng Amerika. Katawan? Katawan? Okay, katawan. Mga kapitbahay, alagaan natin ang ating katawan. Gawa ng anuman ang ating pagsisikap sa buhay natin na umasenso, anuman ang pagsisikap natin sa buhay na mabigyan ng maayos na kinabukasan ng mga anak natin, ang ating pamilya, mga mahal sa buhay, lahat po ng yan ay nakasalalay sa kung kaya ng ating katawan. Well, ngayong araw na ito ay talakayin natin ang pamamaraan ng pagluto natin, ano ang mga ginagamit natin sa pagluto, pero hindi yung niluluto ang nais kong bigyan ng pansin sa ating pagtalakay ng katawan ngayong araw na ito. Isa pong simpleng bagay ang madalas natin gamitin sa kusina na sana'y mabigyan kayo ng kaalaman na iwasan na ito ay gamitin na, especially sa paghahanda sa ating mga pagkain. Ang bagay na ito ay tinatawag nating aluminum foil. Okay. Aluminum foil. Madali, napakagaang gamitin, talamak, in fact, na ginagamit ng ating mga kababayan. Kaya lamang, hindi po alam natin, hindi alam ng mga kababayan natin na merong masamang epekto ang aluminum foil sa mga pagkain natin na ipinapasok natin sa katawan at nagdudulot ng sakit sa ating katawan. Tatlo ang mga bagay na naaapektuhan ng aluminum foil. At diyan ay tatalakayin natin mamaya ng konti kung ano ang epekto. Ang mga bagay na itong apektado sa katawan natin, oras na tayo ay nagkaroon ng above normal consumption
ng mga elemento na nasa sa aluminum foil, unang apektado nito ay ang ating utak, ang ating brain, and then ang ating mga buto, and ultimately, ang lungs. Tatlong mga aspekto ng pagkatao natin. Very vital parts ng ating pagiging human being. Ang utak, ang buto, at ang baga. Alinman sa mga ito ang magkaroon ng malfunction, apektado po ang buong pagkatao natin. Ayon sa pananaliksik na isinagawa, ito ay nitong nakalipas ng napakahabang panahon at pinatunayan na ito on and on and on and on again ng mga research studies, actual na mga eksperimentong ginawa at pagmanman sa mga tao na gumagamit ng aluminum foil. Ayon sa report, ayon sa pananaliksik, yung mga elemento na nasa aluminum foil, kapag ito po ay ibinalot natin, for example, sa mga pagkain natin, there will be instances na yung mga particles, yung mga hibla ng aluminum foil na nakadikit sa mga pagkain natin ay nakakaltas, naaagnas at napupunta, napapadikit sa mga pagkain natin. Di ba madalas sa mga restaurants, kakain tayo, order kayo ng baked potato, for example. Isisilbi sa inyo yan ng naka-aluminum foil. Sigurado ang mga ito ay niluto, nilaga, and then pagkatapos ibinalot, pagkatapos na nilaga, ibinalot sa aluminum foil para isilbi sa inyo. Ang iba naman yan, kasama na inilalaga ang aluminum foil o kaya ang potato, ang kamote na nakabalot na sa aluminum foil. Habang inilalaga po ang aluminum foil, ay maraming mga naaagnas, nakakaltas na mga elemento diyan sa aluminum foil na mapapadikit doon sa inyong baked potato. Tapos kakainin natin yun. Kasama na yung mga elemento na galing sa aluminum foil. Kapag yung pungyaan ay consistently na napapasok sa ating mga kinakain, ang mga elements o mga substances na nakakaltas sa aluminum foil napapahalo sa pagkain natin, especially sa proseso ng paglaga nito. Napapupunta sa mga kinakain natin at yung elemento na yan ay poison. Sabi sa katagan ng mga doktor, neurotoxic nature ang kondisyon, ang elemento na nakakaltas o na nakakain ng tao galing dito sa mga aluminum foil. Ano ang ibig sabihin ng neurotoxic nature? Well, ito po ay neuro, utak, toxic, lason. Naglalason ito sa utak ng tao na nagiging sanhi ng Alzheimer disease. Nagpapahina ng takbo ng utak ng tao, pumapatay ng brain cells ng tao. Yung mga cell ng utak ng tao ay napapatay ng mga elemento na ito na nakakain natin, naiinom natin galing sa mga hibla ng aluminum foil. Alzheimer disease. Ayon sa mga pananaliksik, isa ito sa mga causes kung bakit nagkakaroon ng Alzheimer ang isang biktima ng aluminum foil. Loss of memory, body balance or control, coordination ng body, mga ilan lamang sa mga negatibong epekto ng aluminum foil sa katawan ng tao. Nakukuha ito, ulitin natin sa magitan ng mga paglaga, boil ng mga bagay na kinakain natin na nakabalot sa aluminum foil. Kung kayo ay nagpiprito o kaya nag-iihaw, yan ang mga madalas gamitin natin nilalaga,
Kung gusto ninyo ng baked potato, binabalutan ng aluminum foil, ilalaga. O dili kaya, nais ninyong mag-ihaw ng mga baboy, di ba? Nilalagyan natin ng aluminum foil. Habang naglalagablab sa apoy, yung ilalim ng aluminum foil ay naaagnas naman yung mga elemento dito sa aluminum foil na napapatransfer sa mga niluluto natin. For example, karne. Kakainin natin ang karne, kasama na ang elemento ng aluminum foil, napapasama po sa intake natin ang masasamang elemento na ito dyan sa aluminum foil, na ang isa sa mga epekto nga nito, liban pa sa utak, ay ang panghihina ng mga buto natin. Maaring bata pa kayo, hindi pa mahalata yan, pero oras na tumanda, nagiging fragile, nagiging crispy ang mga buto natin sapagkat kinakain ng elementong ito, neurotoxic materials from aluminum foil, ang mga hibla, ang mga bone cells ng ating katawan. And then ultimately, nalalanghap ninyo yung mga anong tawag niyan, simoy o kaya init o kaya hibla na galing sa aluminum foil, ang mga baga ng sinuman na merong overdose ng intake ng mga elemento na ito ng aluminum foil ay humihina, nagiging butas-butas. So ingatan po lamang natin mga kapitbahay, as I've said, always, yung ating katawan. Aluminum foil, panganib nito sa utak na nagiging sanhi ng Alzheimer, sa buto, nagiging brittle ang ating mga buto, at sa lungs o kaya sa baga, bumubutas ito na nagiging sanhi ng ating paghina ng baga at paghirap ng paghinga. Mahilig tayong magbalot, for example, ng mga anong tawag niyan, lemon. Madalas binabalot natin yan sa aluminum foil, ilalaga para kainin o kaya inumin yung katas ng lemon. Mapanganib po ito, makakapitbahay. Ingatan ang inyong katawan. Ingatan ang inyong katawan. Ingatan ang inyong katawan. That's right. Yan ang ating health tip sa ating mga kababayan. Ingatan ang ating katawan. Aluminum foil, iwasan natin na gamitin sa mga pagluluto. Gawa ng ito ay merong neurotoxic elements na masama sa utak, masama sa buto, masama sa ating baga o kaya lungs. Okay? Napakinggan po ninyo yan, Sir John De Los Santos. Ang ating anong tawag yung mortgage magnate, ang ating mortgage tycoon. Alam ba kundi si Sir Johnny De Los Santos? Merong sangay dito sa New Jersey, and then of course, ang malaki niyang sangay na doon sa Hawaii. Doon sa Hawaii. Ala Moana Avenue, I think, kung ako'y hindi nagkakamali. Oo. Naalala ko pa yung kalsada na yan sapagkat pag kami nandun sa Hawaii, nandoon kami sa, ano ba yung Ilikay ba yun? Boy? Ilikay Hotel ba yung tinirhan natin noon one time doon? Ala Moana Avenue sa Hawaii. Thank you very much, John De Los Santos. Kasama natin ngayon, and of course, kasama rin natin na nakaantabay sa palatuntunan, alang iba kundi si Joji Isla. Thanks, Joe. Maraming salamat. Joji Isla.
Thank you for the company again. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Ang ating segment ng ating palatuntunan, dedicated natin sa mga birthday celebrants. Kaya kung ang mga kaibigan natin sa Facebook ay magdiriwang o nagdiwang na o kaya magdiriwang ng kanilang mga kaarawan the past week and then the coming week, ay siguradong nasa listahan natin ang kanilang mga pangalan. Ang ating last segment na ito ay para sa ating mga birthday celebrants and of course kaagapay pa rin ang ilang mga hibla ng mga balita na ikangay isinisingit natin para sa kaalaman ng ating mga kababayan. Like for example itong breaking news na ngayon lamang natin natanggap mga giliw naming mga tagapakinig. Saturday Live! Isang malakas na pagsabog ang sumiklab dahilan sa gas leak. Ito'y naganap sa Central Paris kanina lamang. Ayon ito sa mga firefighters at mga nagmasid sa kabaligiran, ang ilan dito ay mga naging biktima. Katunayan, 2 ang patay at ilang dosena ang mga malubhang nangasugatan sa pagsabog na ito. Ayon sa Paris Prosecutor's Office, 10 katao ang kritikal na nasa kalagayan ngayon, 37 iba pa ay mga nasa pagamutan. Liban pa sa 2 na bumulagta pagkatapos ng naturang pagsabog. Napagalaman, initial report na una ay 4 ang idineklarang patay. Bagaman sa pagbabago ng mga reports, ay kinumpirma 2 lamang ang namatay, ang iba rito ay malubha. 10 nasa kritikal at 37 ang mga nasa ospital. Ilang mga gusali rin dito sa paligid nito ang nangawasak. At nagkaroon ng kaguluhan sa iba't ibang panig ng mga kalsada nang marinig ang pagsabog na ang akala ng marami ay akto na naman ng terorismo. Yan ay kagaganap-ganap lamang dyan sa Paris ngayong araw na ito. Saturday Live! Samantalang dito sa Amerika, ang pinakang mahaba na sa kasaysayan ng Estados Unidos na government shutdown ay patuloy pa rin hanggang sa mga sandaling ito. Ayon sa report na tinanggap natin, nagsimula of course ang shutdown na ito December 22. Hanggang sa kasalukuyan ay halos wala pang naaaninag na mabuting kinabukasan ng shutdown kung kailan muling magsisimula. Gawa ng katigauno ng magkabilaang panig. Si President Donald Trump ng Estados Unidos ay determinado na ipairal ang kanyang ipinangako sa kanyang mga mamamayan, sa mga mamamayang Amerikano, na bigyan ng kaligtasan ng Estados Unidos sa laban sa mga terorista at iba pang uri ng may mga masasamang mga adikain, mga criminal elements na makapasok sa Estados Unidos. Ayon kay Presidente, sobra na ang mga criminal elements na nakalulusot sa timog kanluran ng bansa. Gawa ng kawalan ng maayos at secured na border sa pagitan ng Mexico at ng Estados Unidos. Sa kabilang panig naman, dahilan sa politika, pinaninindigan naman ng Democratic Party ang kanilang paniniwala na sa anumang pamamaraan at dunang bagay ay hindi dapat suportahan ang mga proyekto ni President Donald Trump. Si Pelosi at Schumer
ay nagpupumilit sa kanilang paniniwala na bagaman noong mga panahon ay nagpahayag ng pag-endorsa ng border security ang mga ito, ngayon dahilan sa kanilang pagkamuhi kay President Donald Trump ay hindi na nila o binaliktad na nila ang kanilang paninindigan laban na ngayon sa paglalatag ng security fence sa timog ng Pilipinas. Ilang mga miyembro ng Kongreso ang hinihingi ngayon na suportahan na maging ng ilang mga Democratic senators and congressmen. Nananawagan na ngayon na suportahan ang paninindigan ni President Donald Trump para sa kaligtasan at kaayusan ng southern border ng Estados Unidos. Mga bagay na hindi matanggap-tanggap ni na Congresswoman Pelosi at Seth Schumer. Yan ang latest dito po sa border security fence na gustong-gusto na itupad ni President Donald Trump ayon sa kanyang ipinangako para sa kaligtasan ng Amerika. Tinig ng Pilipino para sa Pilipino. 6 na minuto makalipas, ang ganap na ika-isa ng hatong gabi Philippine Standard Time, alas 12:06 ng tanghali. Oras naman ito dito sa silangang bahagi ng Amerika. Nakakadalawang oras na tayo sa California, alas 9:06 ng umaga. Alas 9:06 ng umaga diyan sa California. Happy birthday na lamang sa mga nagdiwan ng kaarawan itong nakalipas na Sunday, January 6. Yung mga nagdiwan ng kaarawan last Sunday, May Garcia, nagdiwan ng kanyang kaarawan last Sunday, January 6. Kasama nagdiwan ng kaarawan, Virgie Fleming, Chriselle Salvo, and Lunes na itong isa. Okay. May Garcia, Virgie Fleming, and Chriselle Salvo. Mga birthday celebrants nitong nakalipas na araw ng linggo, Enero 6. Noong Lunes, ang mga nagdiwang naman ng mga ay sina Maribel Villanoche Valladares at saka si Arlene Turzan Rodriguez, and of course ang kaibigan natin si Ed Tenioso. Happy birthday sa kanila, belated, nung araw ito ng Monday, January 7. Martes naman, Jingbei Sanchez Talaver Vinzon. Ang may kaarawan nung araw ng Martes, nag-iisa lamang ito sa listahan natin, Jingbei Tan Sanchez Talaver Vinzon. Okay, and nung araw ng Miyerkules, si Jules Cruz and Dennis Morante. Jules Cruz and Dennis Morante, nung araw ng Miyerkules, January 9 ang mga birthday celebrants na ito. And then si Natividad Corteza Guntang nagpahayag dito. Sabi niya, thank you so much, marami akong aral na natutuhan sa iyo sa mga news mo, sayang lamang kasi ang hina ng internet namin dito, lalo na ang PLDT. Sayang kasi hindi na kita nakikita at naririnig hanggang hangang-hanga pa naman ako sa iyo. Oh, thank you very much. Natividad Corteza Guntang. Thank you so much again. God bless and protect you and your family always. Ingat na lamang kayo dyan lagi. And bye-bye. Sabi ni Natividad Corteza Guntang. Ang ibig niyan sabihin siguro, gawa ng mahina yung PLDT, hindi na tayo napapakinggan. Pero pwede pa siyang magpadala ng message. Pero yung kanyang video stream
nagkakaproblema. Yan ho talagang problema natin, especially yung mga naandyan sa mga probinsya. Marami ako mga emails na mga natatanggap dito, mga messages sa Facebook na nagsasabi sa atin, gusto sana nilang makinig, manood, kaya lamang kung hindi masyadong putol-putol, nag-freeze yung video at maging yung audio, yung mga sabi natin, yung mga audio natin, yung tunog wala. Lalo tigit yung video na madalas daw ay nag-freeze and then nawawala na. Yan halos ang maraming mga natatanggap natin mga reklamo rito, especially yung mga nasa provinces. Not necessarily yung mga naandyan sa Maynila, gawa ng may mga ilang areas dyan na talagang fully serviced ang internet. Of course, ang maraming mga lugar din dyan, ganyan pa rin. Ang mga problema, isa sa mga nasa ganyang sitwasyon, itong kaibigan natin na Natividad Cortesa Guntang. Thank you, sabi niya, so much. Marami akong aral na natututuhan. Ang problema lamang, ang PLDT. Sayang kasi hindi kita nakakita at naririnig hanggang hangang-hanga. Okay na. Thank you so much again. Okay? Sabi yan ni Natividad Cortesa Guntang. And of course, thank you. I don't know kung nasa meeting pa ngayon itong Sir Rudy Kasuga natin. May meeting ngayon si Council President Rolly Lavaro with the Filipino community. Yan ang pagkakaalam natin sa magitan ni Sir Mike Florendo. Ngayon, yung mga kaibigan nating MacBoys, 100% na sumusuporta ito kahit sino na mga kababayan nating politiko na nais humingi ng tulong sa community. Kaya ngayon, I don't know kung tapos na yung meeting doon sa sponsored ni Council President Rolly o Rolando Lavaro. Nandoon itong ating kasama, mga MacBoys, nandoon si Sir Rudy Kasuga. Thank you, sir. Maraming salamat. Of course, Carlos Escanio Paloma is watching us today. Thanks, Parico, Charlie. Thank you. Maraming salamat sa alalay sa atin. At ako'y natutuwa kapag nakikita ko yung pangalan mo dito sa aking board. Carlos is waving at you. Waving at me. Carlos, Archie, Mr. Paloma. Okay. Charlie Paloma. May tinitingnan ako dito sa aking kwan eh. Saan ba yung News 1? All right. Okay. Meron na naman kasi ritong pinabulagta. Kanina yung report natin, yung driver ni Mayor Baldo ng Daraga isinama doon sa mga suspect sa pagpatay kay Congressman Batucabe. Ngayon, yung driver niya isinama rito gawa ng mga ebidensya na lumutang na ito'y may kaugnayan din sa pagpatay kay Congressman Batucabe. Another news na natanggap natin, Barangay Chairman ng Maynila. Dating Barangay Chairman ng Maynila, tinambangan ito ng mga hindi pa kilalang mga lalaki, patay. And then sa isa pang krimen na ganap dyan naman sa Cebu, isa ring mga opisyal ng gobyerno, opisyal ng pamahalaan, binaril din patay. Ito po ang mga reports. Pakinggan natin. Ito nakuha mula sa CCTV ang suspect sa pagpatay sa isang dating barangay chairman ng barangay 365 sa Maynila. Nakatutok pa ang kanyang baril sa nakaupong biktimang si Elpidio Peter Bautista, kasalukuyang barangay councilor na dating chairman sa barangay 365. Kwento ng saksing si Glenn Makinad, may salo-salo sila sa lugar dahil kaarawan niya ngayon. Bandang 3:00 ng hapon, umalingaw-ngaw ang putok ng baril. Pumutok po ng 5 beses muna, sunod-sunod po. Bang, pagkatapos ng 5, bang, yun, wala na po. Paglabas ko, nakita ko na kayo ko. Akala daw niya nung unang ay piccolo lamang ang narinig hanggang sa mapansin niyang duguan na ang biktima. Ang dalawang sospek,
Napansin daw niyang mabilis na naglakad palayo. Ang isa may dalang paper bag kung saan itinago ang baril. Yung isa, yun ang bumunot ng baril. Ay, pag ganun po. Napaganon sila, dalawa sila. Dahil hinaram po ng manlalaro dyan eh. Ang biktima naman, naisugod pa raw sa ospital pero namatay din kalaunan. Mahayag ang Manila Police District sa krimen habang gumugulong ang investigasyon. Sa Cebu, patay rin sa pamamaril ang isa namang konsehal ng bayan ng San Fernando. Pinagbabaril si Councilor Rene Boy Dacalos sa loob ng tindahan ng kanyang kapatid kahapon. 8 empty shells ang natagpuan sa crime scene. Ayon sa San Fernando Police, nasa drug watch list si Dacalos. Ang mga kasamahan ni Dacalos sa konseho, ikinagulat ang kanyang sinapit. Nakoratan no, sa naitabuga po ni Consul Boy Dacalos. Kaya kung ano siya nga tao, kanang murag iluman tao nga type nga tao sa convent. Sa council po, cooperative na po siya. Ako, si Katrina Son, ang inyong saksi. Thank you, Katrina. Maraming salamat. Happy birthday! Sa mga celebrants natin sa araw ng Huwebes, January 10, ito'y nakalipas, Jessica Sukat, 22 taong gulang, Gracia Uy, 37 taong gulang, at Gervin, 32 taong gulang. Hindi nilagay yung kanyang first name or last name. Si Jessica Sukat, Gracie Uy, and Gervin, nagdiwang ng kanilang kaarawan nitong nakalipas na araw ng Huwebes. Kahapon naman, araw po naman ng Biyernes, mga kaibigan nating mga matatalik ang nagdiwan ng mga kaarawan, Monet Rivera. Hi Monet! Happy birthday! Belated kahapon, araw ng Biyernes. January 11, Monet Rivera. Si Crespo Cat, nagdiwan din ng kaarawan. Willie Villabrosa dyan sa California, nagdiwang din ng kaarawan. And very especially ang aking mentor, ang aking hinahangaang congressman ngayon. Malaki ang utang na loob natin dito sapagat ito umalalay sa atin nung tayo nagsisimula pa lamang sa broadcast. Ito rin ang nagbigay ng break sa akin na maging host ng mga nationally syndicated television programs, radio programs, like yung Darigal Jamboree, Liberty Big Show, Blue Band Show, etc. Alang iba ang ating congressman ngayon, Congressman Salvio Fortuno. Nagdiwang siya ng kanyang kaarawang kahapon, araw ng Biyernes. Thank you, sir. Maraming salamat. At ito'y pangatlong re-elected congressman ito ng Camarines Sur. Ngayon, gusto na niyang mamahinga, pero si Joe, ang kanyang may bahay, ang kandidato ngayon bilang congresswoman diyan sa kanyang sariling distrito. Joe or Josephine o Jocelyn Fortuno, ang official candidate sa kanyang kongreso, sa kanyang distrito bilang congresswoman. Thank you very much, Sal. Maraming salamat. Happy birthday belated sa kanyang kaarawang kahapon, araw ng Biyernes. Ngayong araw na ito ay marami tayong mga nais ding saluduhan. Ang mga ito ay mga kaibigan natin na nagdiriwang sa kasalukuyan ng kanilang mga kaarawan. Nais ko lamang maiuna sandali. Ito pong kaibigan natin, sabi niya, good luck and Godspeed. Sabi ng aking magaling na PR gentleman. Napakagaling nito. Magaling sa PR, magaling sa designing, magaling sa sayaw. Yaan na lang iba. Arthur Dizon. Tizon, I should say. Arthur Tizon. Okay, nanonood sa atin ngayon si Art. Thank you very much, sir. Maraming salamat. Hanga ako rito eh. Mga kasama niya riyan, iba't ibang lahi, puro magaganda. Yan si Art or Arthur Tizon. Napakagaling. Very social-oriented Filipino individual. Good luck and Godspeed, sabi ni Art Tizon. Thank you, sir. Maraming salamat.
Thanks for joining the company. Maraming salamat. And thanks for being with me today. Thank you. God speed also. And God bless you. Art Tizon. Napay natin ngayon. Happy birthday! Ngayong araw na ito kay Jenny Salvo Amor. Sana maayos, maganda ang pagdiriwang natin ngayong araw na ito, gabi na, diyan sa Pilipinas. So siguro, tapos na yung kanilang kapistahan sa pagdiriwang ng kaarawan ni Jenny Salvo Amor. Rona Fornoles also celebrating her birthday today. Rona Fornoles. And finally, si Elmer Dunca, classmate namin ni Mrs. sa UNC High School, class of 1964. Si Elmer Dunca, 72 years old na ang aming kaibigan. Happy birthday, pare! Thank you, and meron tayong 55 years anniversary this year, 2019, diyan sa Naga City. I understand July ang 55th alumni homecoming ng UNC High School alumni class of 1964. Aha, matagal na. Puso ko sa bayan ko. Hindi natin nakakaligtaan yan eh. Gawa ng talagang yung alab ng ating damdamin sapagkat Puso ko sa bayan ko. hindi mawawala yan eh. Kahit na napakatagal na ng mga Pinoy sa ibang bansa, ang kanilang damdamin ang Puso ko sa bayan ko. sinasabi natin yan eh. Ang oras natin ay 21. Makalipas ang alauna ng hating gabi Philippine Standard Time at alas 12:22 naman ng umaga o ng tanghali, oras naman sa silangang bahagi ng Estados Unidos. Diyan sa mga kababayan natin sa Alaska ay alas 8:22 pa lamang ng umaga. Alaska. Alas 8:22. California, alas 9:22. Sa London ay alas 5:22 ng hapon. Mga kaibigan natin dyan, mga Pinoy, marami tayo riyan. Marami tayong mga kaibigan na mga Pilipino dyan sa London. Puso ko sa bayan ko. By the way, isang masaklap na insidente ang naganap dito sa Canada. Ito po ay aksidente sa bus. Dahilan dito 3 ang patay, 23 ang mga nangasugatan nang ang isang double-decker na bus ay bigla na lamang na sumalpok sa bus shelter o kaya antayan ng tao sa Canadian capital Friday, kagabi. Patay 3 na nasugatan, 23. Ayon ito sa mga opisyal ng pulisya. Ayon sa mga nakakita, ang OC Transpo Route 269 na bus ay gumiwang-giwang muna bago ito sumalpok sa waiting shed, Borough Station, sa kanluran ng downtown ng Ottawa sa Canada. Ang mayor nito si Jim Watson ay nagsabi sa isang press conference na kumpirmado 3 patay, 23 ang mga nangasugatan at ito ay naganap sa horrific na aksidente at kasama dito ang 14 na mga critical na mga nasa pagamutan sa kasalukuyan. Ugnayan, pakinggan. Yan ay pinaabot po lamang natin para sa mga kababayan nating mga Pilipino na may mga kamag-anak na nakatira dyan sa Ottawa sa Canada. Baka mayroon kayo mga kamag-anak riyan, 3 patay, 23 ang mga nasugatan, 14 ang kritikal. Yung ating embahada naman dun sa Canada ay nananaliksik kung mga may nadamay na mga kababayan nating mga Pilipino. At awa ng Diyos sa mga sandaling ito ay wala pa po tayong
mga nakikitang pangalan. Tinig ng Pilipino. Para sa Pilipino. Gising na ang California. Late na gising ang California. Pero awa ng Diyos na ang kaagapay natin, nakangiti ng ubod ng tamis. Sabi niya sa Panginoon, thank you God, nagising ako uli. And we have another beautiful, fruitful day coming. Yan ay si pare natin, June Lagrimas. June Mariano Lagrimas ng California. Sabi niya, kape-kape. Kape-kape muna pa di. June Lagrimas. Thank you, sir. Maraming salamat. Gising na ka. Etong pare ko, palibas sa retirado na wala na siyang pake. Wala na yung dating schedule natin nung araw. Even me. Wala na yung dati nating schedule nung araw na talagang, kumbaga, naka-schedule yan Tutulog ka ng maaga, gising ka ng maaga para maligo. Kung walang naghahanda ng almusal, maghanda muna almusal, paligo, and then ayusin yung mga kailanganin, and then bit-bit na yung kanyang class bag o kaya shoulder bag, takbo na sa kotse, diretso na sa trabaho. At pagkatapos, doon ka na ngayon mapiperwisyo ng gusto sabagat hindi mo kaagapay yung mga kasama mo sa opisina. Di ba? Yun ang problema Ngayon, pag retirado ka na, hopefully, nakapag-ipon, kumbaga yung oras, pag-aari mo na. Hindi na pag-aari ng iba. Nais mong gumising ng alas 7, well and good. Nais mong gumising ng alas 9, well and good. Bahala ka na. Retirado na tanong ninyo kay Willie Villabrosa. Kanina, gising na yan. California rin yan. Kaninang nagsimula tayo ng alas 10 ng umaga, sa California, alas 7 pa lamang ng umaga, gising na si Willie Villabrosa. Ngayon, nakaalalay pa rin hanggang ngayon. Sabi niya uli sa akin, good morning. Ano ito? From California. Okay. All right, thank you very much, Willie. Thank you also, June Lagrimas, in regards to the whole family. Yung birthday celebrant natin bukas, baka makaligtaan, Richard Caringal. Bukas ay Enero 13. Richard Caringal, Iris May Lingsha. Si Iris, batang-bata pa ito, 22 siya. Bukas, araw ng linggo, Iris May Lingsha. And then Ronel Valderrama will also be celebrating his birthday tomorrow, Sunday. And Luz Guzman, ang isa rin sa mga very active Hispanic lady, even sa Toastmasters International. Nakakasama natin ito, Luz Guzman. She will be 50 years old tomorrow, Sunday. Sa Lunes naman, ang mga birthday celebrants natin ay sina Maria Nina Salvo Berendes. Maria Nina Salvo Berendes pala. 24 na taong gulang si Maria Nina. Happy birthday sa kanya sa araw ng Lunes. And Christy Ramos is also celebrating her 31st birthday. 32 taon na. Christy Ramos sa araw ng Lunes, Enero 14. And finally, si Sarah Jane Salvo. Monday rin ang kanyang celebration, araw ng Lunes. Iyan ay Enero 14. Sarah Jane Salvo. Okay, happy birthday. WFGS broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online.
Listen to the top songs of great performers now streaming on WFGS. Thank you very much, Archie D. Archie Rocas, thank you. Good noon to you, Sir Furel. Can I make a request? Oops, nawala na. Parang, sino ba yun? Hindi ko nakita yung pangalan. I think si Mr. Paloma yata, I think, di ba? Pwedeng isulat mo, pare ko, dito sa whiteboard natin. I-message mo, gawa ng doon. Hindi ko makita yun. I mean, hindi message, kundi dito sa comments sa program. Para nababasa natin yung message kasi, biglang lulutang, and then after a second or two, nawawala. So, hindi ko ngayon mabasa. Parang Paloma. Okay. Ko na lamang. Hindi ko mabasa kaagad eh. Okay. Kaya lagay na lang dito sa comment. It's more easy na mabasa rito and it stays on habang nasa programa tayo. Mariano Lagramas, mahimbing kasing matulog ang baby. Baby damulag. It's raining. Umuulan lagi dyan sa California. Sabi ni Willie Villabrosa, nakapaglaban na po at nakapaglinis na. At habang nakikinig sa iyo, busy pa rin si Willie Villabrosa. Nakapaglaban na siya, nakapaglinis na, mamamahinga na. Hindi pala, gigising na. Gumigising na pala. Gawa ng California si Willie. Thank you very much. Now, meron akong katatanggap lamang na report dito. Ang dating UN Ambassador, Nikki Haley, at ang anak na babae ni President Donald Trump, si Ivanka, ay posibleng isa dito ay maging kapalit sa pamumuno ng World Bank na pinamumuno ang kasalukuyan na Jim Yong Kim. Ngayon ay magre-retiro itong si President Jim Yong Kim ng World Bank. Ito pong World Bank na ito ay bangko ito ng maraming mga bansa ng daigdig. Kaya lamang ang pinakang malaking kapital na nakalagak dito sa World Bank na ito galing sa Amerika. More than majority ng pera sa World Bank na pinahihiram sa mga bansa ng daigdig ay galing sa Amerika. Kaya natural lamang na ang mamuno rito ay galing sa Estados Unidos. Ngayon paalis na si Jim Yong Kim, magre-retiro na ito, ay napupusuan ng marami ng mga nasa board at ng iba pa, either si Nikki Haley ng UN, US Ambassador, o kaya ang presidential daughter, alang iba si Ivanka Trump. Alinman sa mga ito ay well qualified. Si Haley ay magre-retiro na rin ito bilang ambassador ng US sa United Nations. Samantalang si Ivanka naman ay presidential advisor at very much involved ito sa iba't ibang aspekto ng governance sa Amerika na may kaugnayan especially sa financial aspect ng pamamahala ng Estados Unidos. So, significant number of recommendations ang mga natatanggap ayon dito sa World Bank sa mga pangalan na nakasumiti sa kanila at nangunguna nga rito sina Ivanka at saka si Nikki Haley. Okay. Ngayon, kung sinong mapipili sa mga ito, tutugay-gaya natin, alamin natin, para hindi tayo nahuhuli sa takbo ng mga balita dito sa Estados Unidos. And speaking of the United States, by the way, sandali, meron muna rito. Happy birthday to my nephew, Val Rojas in Anaheim, California.
Sabi ni Mariano June Lagrimas. Happy birthday sa kanya. By the way, naalala ko, California na pag-uusapan natin. Meron pong isang radio and television station doon sa San Diego ang lumapit sa CNN. Lumapit sa CNN para humingi ng tulong, ng suporta sa coverage nila sa pagpunta ni President Donald Trump doon sa south border ng Estados Unidos. Nagreklamo ngayon itong grupo ng mga reporter ng KUSI headed by Dan Plant na humingi ng tulong sa CNN at ito ay tinurn down, ibinasura ang request ng mga executive ng CNN. Ayaw nila na i-cover yung pagbisita ni Donald Trump doon sa border between the United States and Mexico. So a San Diego TV station says CNN reached out for help with their expose. Well, the network was apparently not happy with the reportage that KUSI shared with them. Watch. As a sign of the times in this debate on the shutdown, CNN asked if KUSI would provide a reporter to offer our local view of the debate, especially to learn if the wall works in San Diego. KUSI offered our own Dan Plant, who's reported many times that the wall is not an issue here. In fact, most officials believe it is effective. The issue we face is the migrants and the debate over their treatments. Now, knowing this, CNN declined to have us on their programs, which often present the wall as not required in other places, like the stretch of the Texas border the president visited earlier today. They didn't like what they heard from us. It's just some background for you. James Earl Jones needs to get his voiceover back. This is CNN. Joining me now exclusively, KUSI reporter Dan Plant, who does a great job. Dan, I've seen you reporting for a long time. What can you tell me about the discussion that you all had with CNN, and did they explain their sudden lack of interest in working with you? Well, they actually did a response, and good evening, by the way. How you doing? Great to see you. From San Diego, America's finest city. Yeah, so here's what happened. Every morning in news department, we talk about what we're going to do for the day. We talk about the local news. We talk about the national news. And the only affiliate we have is CNN because we're an independently family-owned station here in San Diego that likes to tell the truth. So when they called up and said, hey, we would like one of your reporters to sort of fill in the gaps, we're doing a story about how the border wall really doesn't work and they're not that effective. Well, we got back to them and we said, hey, we'd love to do a little talk back with you because I'm the reporter on the border. I've been there for many, many years, as you know, and made friends with a lot of the Border Patrol agents, personal friends at this point. But when we called back and said, look, we'd be more than happy to provide Dan Plant for you, but he's going to tell you what the Border Patrol agents tell him, and that is that the border walls work. You actually interview people. It cuts against the narrative that CNN is putting out there, that the border wall is basically racist, it doesn't work, it's a waste of money, no one wants it. It worked at Imperial Beach in San Diego. That whole area changed for the better once that significant barrier went up. But they said today in a response, and I should read it to be fair here, they said, we called several local stations to book someone for a show. We didn't end up booking any of them. This happens every day, many times a day. We did, however, book a reporter from KUSI for a story on immigration and the border wall in November. This is a non-story. Hashtag facts first. Quick sum up. Well, the quick summary is that we were saying things that they didn't want to hear. We were telling them the truth. What we were going to tell them was, hey, these things work. And from our experience here, from being 20 years here in San Diego as a news reporter, covering many, many border stories down there and talking to the people who work on the border, that the border fences work. And that is not the narrative that they wanted to hear. Thank you for doing your reporting. And frankly, I don't believe CNN's explanation on this at all. It just doesn't work. Well, we just try to tell the truth, Laura. We just try to tell the truth. All right, thank you so much. No agenda here. Yeah. All right, Dan, thanks so much for being here. Thank you very much. Siyan ho, labanan ng CNN at saka ni President Donald Trump ng Estados Unidos. Alam naman natin kung anong talagang adhikay ng CNN.
plus yung CNBC, yung CBS, yung ABC, not much sa ABC, pero yung CNN talagang number one na nais nilang ibagsak ang administrasyon come what may, ika nga. Happy birthday! Mahaba nito yung mga birthday celebrant sa Martes. Ano ha? Baka kapusin tayo ng oras. Alas 12:40. Oras natin sa silangan ng Amerika at 1:40 naman ng hating gabi, Philippine Standard Time. Happy birthday! Sandamakmak itong mga pangalan na ito. Sa Martes, January 15, Sally Tabuso Diauna. Oh, si Sally. Okay, Mrs. Diauna. Sally Tabuso Diauna. Happy birthday sa kanya. Ang may-ari ng Kalya Solution Philippines ay celebrant din sa araw ng Martes. Nicole Villaflor, happy birthday. Eddie Boy Agkawili, happy birthday. Kay Balatbat, happy birthday sa kanya. Raquel Balatbat, happy birthday also. And then Giselle C., happy birthday rin sa kanya. Paul Barrios, also happy birthday sa kanya. And then Jocelyn Jen Viana Hermoso, there you are. Jocelyn Hermoso, happy birthday sa kanya. Also, Rafi Ronias, happy birthday din sa kanya. Rafi Ronias, Maan Montinola. Hi man, thank you. Happy birthday sa iyo. Araw ng Martes, January 15. Maan Montinola. And then of course, si Hane Agnes, happy birthday sa kanya. Bernardo Reyes Alvero, happy birthday din sa kanya. And ang aming pinsan, Aludea Magdaraog. Aludea Magdaraog ng Tiwi, Albay and Legazpi City. Nakatira ito ngayon dyan sa Maynila. Aludea Magdaraog, 70 years old na. Ang aming pinsan. Happy birthday sa kanila na mga birthday celebrant sa araw ng Martes, January 15. Thank you. And happy birthday. Also kay Val Rojas. Nasa listahan ko ba itong Val Rojas? Ano, ha? Wala. Oo, ito'y galing ito kay Mariano June Lagrimas. Happy birthday daw sa kanyang pamangkin sa Anaheim sa California. And watching us today, one of the big pillars of the Filipino-American communities sa iba't ibang panig ng silangan ng Estados Unidos. Alang iba kundi si Lita Peña. Hi, Litz. Thank you very much. Maraming salamat at naandyan nakaalalay sa atin. Si Angelita. Ganda ng pangalan ni Lita, ano? Angelita, tama lamang eh. Gawa ng para kang anghel sa mga Pilipino. Angelita or Lita Peña. Okay, regards na lamang Let's kay Peng. Maraming salamat sa inyong lahat riyan sa mga tulong sa mga kababayan natin. Prince Edward King. Kaarawan ito sa Miyerkules, January 16. And then sa Webes, medyo madami-dami rin itong mga birthday celebrants natin sa Webes. Babanggitin natin ang kanilang mga pangalan. Sandali po lamang. WFGS Broadcasting Worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on WFGS. Okay, ang oras natin mga kapitbahay, 44 makalipas
ang alauna ng hating gabi Philippine Standard Time at alas 12:44 naman ng tanghali, oras dito sa silangang bahagi ng Estados Unidos. Sa California ay alas 9:45 na ng umaga. Alaska alas 8:45 at diyan sa Dubai ay alas 9:45 ng gabi. Middle East, Dubai, and sa Bahrain, Saudi Arabia, Moscow ay alas 8:45 ng gabi. Okay. Yung kaibigan ko, si Charlie Paloma, pare, sulat na lang dito sa remark yung nais mong message na hindi ko mahabol-habol sa messaging Kasi segundo lamang, 1 or 2 seconds lamang na lumalabas sa screen ko yung messaging. Hindi ko naman ma-open yung message ko ditong folder, gawa ng mawawala ako sa ere. Kaya dito na lamang sa remark, pare ko, sa live broadcast natin para nababasa natin kung ano yung nais mong ipaabot. Yan ay para sa kaibigan ko riyan, Charlie Paloma. Okay, Charlie Paloma. Ang oras natin ay 4:46, makalipas itong alas 12 ng tanghali. Alam mo itong balitang ito, tinitingnan ko ito, ayoko sanang i-detalye. Kaya lamang ito, kakaibang kultura kasi itong mga Indians. Kakaibang kultura, medyo masaklap ang sinapit ng buhay nitong isang teenager, 16 na taong gulang na Indian, na pinatay ng kanyang pinaghihinalaan ng pulis, na pinatay ng kanyang sariling tatay at ng kaibigan nito. Hindi lamang pinatay, chinap-chapa, pinagputol-putol, at isa lamang ang kadahilanan na may kaugnayan sa kanilang kultura. Ito ay ang pagtatanan ng kanyang anak na dalaginding 16 years old kasama ang boyfriend nito. Ayon po sa pagkakaalam natin, itong mga ganitong uri na nagsasarili sa pagpili ng mapapangasawa yung anak na dalaga ay bawal ito sa ugali, sa kultura ng mga Indians. Kumbaga sa kanila, kailangan pre-arranged ang marriage. O kaya ay iba pa, pero ang pagtatanan ay number 1 na no sa kultura ng India. Ayon sa report na tagpuan ng pulisya, ang sunog ng asido na katawan ng naturang 16 na taong gulang na tawagin na lamang daw sa pangalang Anjana, 16 years old, nang matagpuan ng pulisya, lapnos sa asido ang katawan at hindi lamang lapnos kundi putol-putol pa ang katawan ng naturang dalaga. Unang-una, ang mga pamilya nitong dalaga ay nagsabi noong nakalipas na buwan ng Disyembre na ito ay ginahasa and then pinatay ng kung sino ay hindi nila kilala. Kaya lamang sa investigasyon na isinagawa ng pulisya, napag-alaman nila na base sa mga ebidensya na kanilang naipon na hindi ito biktima ng rape o kaya hindi ito pinatay ng kung sino na hindi kilala ng pamilya. Ayon sa autopsy, lumalabas na itong dalaga ay sa pamamagitan ng kung anong mga blunt weapons ay sinalaksak. At ayon sa chronology ng insidente, ay natugay-gaya nila na ito ay maaaring may kagagawan ito ang tatay at saka kaibigan ng tatay nito na kung saan ay salungat sa ginawa ng anak na pagtatanan nito at ng kanyang boyfriend na naging sanhi ng kamatayan ng dalaga. Ang tatay nito ay kinilala na siya na si Tunjara Prasad. Inaresto ito kahapon araw ng Biyernes kasama ang kanyang kaibigan na di umano'y katulong ng tatay nito sa
putol-putol ng katawan ng kanyang anak na 16 anyos. Anjana. Hindi lamang pinutol-putol ang katawan nito, kundi binuhusan pa ng asido siguro sa pagtatangka na burahin sa daigdig maging ang ebidensya ng kamatayan ng anak nito na pangalay Anjana. Ang tatay nito, anong pangalan? Tunjura Prasad. Yun ang tatay noong 16 anyos na ayon sa pulisya, ang kanilang konklusyon, tatay talaga nila o pamilya nila ang pumatay dahilan sa paglabag nito sa ugali, kustumbre ng India, bawal ang pagtatanan ng isang miyembro ng pamilya. Ang oras natin ay 50 makalipas ang alas 12 ng tanghali, oras dito sa silangang bahagi ng Estados Unidos. Tinig ng Pilipino para sa Pilipino. Well, thank you very much for the company, Lindell Salvo Guerrero. Hi, how are you, Lindell? Ba, ngayon ko naman nakita ang pangalan ng aking pamangkin. California ba si Lindell or somewhere dyan sa either central or west part of the United States? Lindell Salvo Guerrero. Hi, Lindell. Regards to the family, everyone there, including your husband and you very especially. Lindell Salvo Guerrero. Nakikinig sa ngayon. Madalaw ko sandali itong blackboard natin. Baka, teka muna. Unahin ko na itong mga birthday celebrants. Baka alam na tayong oras 8 minutes to go. Sa araw naman ng Huwebes, ang magdiriwang ng kaarawan dalawa si Faye Dingley de Magante. Hi Faye, happy birthday. May you have a lot of more birthdays to come. Faye Dingley de Magante is in Australia. At saka si Leonie Nepomuceno. Happy birthday sa kanya. Mga celebrants natin sa araw ito ng Huwebes, January 17. Friday, Enero 18, si Diane Ostacio and si Carmen Flores. Let's birthday pala nitong kaibigan natin. Si Carmen Flores sa araw ng Biyernes, January 18. At kaagapay niyang magdiriwan ng kaarawan si Diane Ostacio. So sa lahat ng mga birthday celebrants natin, including those na hindi natin nababanggit dito, gawa ng wala tayong paraan na mabanggit ito, happy birthday sa kanila. Sino man sila na wala sa mga listahan natin. Mariano Lagrimas, enjoy your vacation in California. Para daw ito sa mga kaibigan niya, Mr. and Mrs. Jim Asule from Chicago. Chicago ang oras natin. Haba, 7 minuto na lang. 7 minuto na lamang, mamamaalam na naman tayo. Silipin ko sandali itong blackboard, baka may mga nakakaligtan akong mga pangalan dito. Alan Ray, Zenny Olivera, Francis May, Mari, Normelinda, Amalia Froyalde. Si Amin nandyan, hindi ko siya nabanggit kanina. Engineer Nonoy Rafael, May Garcia, hi, how are you? Jen Cuneta, hello Jean. Si Amira, ang aking partner sa mga ilang mga selected hosting affairs namin. Nandiyan pala, sorry Amir, hindi ko alam na nandiyan kayo. Andito sa blackboard pala, Amira Ala. Thank you very much for the company, Amira. Maraming salamat. Joe Bonal, Resti de Querros, Alma Angela Mordeno, Gian Alberto, Ernie Verdadero, Reynelin Mercado, Emelda Salbusiman, Bensi, Michael Florendo, sir. Good afternoon, Jennifer Peria. Numer Dalizay, nabanggit ko ba ito kanina?
Baka hindi. But anyway, thank you for the company. Mackie Hill Silvestre, Ediel Gadwin Salvo, Joey Abad, Irina Bregan, Charlotte Salvo, Ray Ruero, Maricar Taino, Joshua Mordeno. Okay? Ang mga yan ang mga nasa blackboard natin. Thank you very much. Mahirap na pag may mga nakakaligtaan tayo riyan eh. Mahirap na pag may nakakaligtaan tayo mga kapitbahay. Okay? Iyan ang ating mga kaibigan riyan. Ano ito? Eto nga pala. Ito dito sa Amerika. Ito yung asa na yan. Okay. Ito yung may kaugnayan dito sa isang teenager na hinuli. Actually, hindi na teenager. 21 taong gulang na. Jake Thomas Patterson. Naharap ito ng kasong murder, kidnapping. At ito ay dahilan sa pagkaka-recover ng isang teenager, Jamie Claus, na nawala sa kanilang tahanan. May ilang buwan ang nakalilipas at iniwan ng pangpatay ang mga magulang nitong si Jamie Claus. Ang suspect, 21 taong gulang na si Jake Thomas Patterson ng Gordon, Wisconsin. Pakinggan natin itong report tungkol dito sa bagay na ito para mas maliwanag po mga kapitbahay. Wisconsin teenager missing for nearly 3 months after the murder of her parents is alive and safe tonight. Jamie Claus was found yesterday in the small town of Gordon, about 65 miles north of her hometown. This evening, we're learning more about what happened. Correspondent Matt Finn is in Gordon, Wisconsin right now. Good evening, Matt. Go ahead. Good evening, Brad. The Barron County Sheriff says right now investigators are still combing through the murder suspect's home behind me in this rural Wisconsin neighborhood, and they could be here for several more hours. And this evening, police are releasing horrifying new details, saying 21-year-old Jake Patterson blasted through the Claus's front door with a shotgun, then shot to death James and Denise Claus and kidnapped 13-year-old Jamie. Police say Patterson carefully planned the murders. The sheriff saying Patterson went to great lengths to hide his identity, even shaving his head in an effort not to leave hair behind and to change his appearance. Investigators say they are trying to figure out when and how Patterson's obsession with Jamie began. I know all of you are searching for the answer to why any of this happened. Believe me, so are we. Not knowing will plague us for some time, but again, our goal is to continue to do what is right for Jamie and seek justice and seek that justice is served. Police say Jamie Claus escaped from the house when Patterson was not home. Police will not comment on what type of physical or mental abuse Jamie may have suffered, but say she's talking and doing okay. Investigators also trying to answer how Patterson was able to conceal the teenage girl for 3 months and whether he had help. Police have recovered a shotgun that they say could be the murder weapon. Patterson is charged with 2 counts of first-degree murder and 1 count of kidnapping and will appear in court on Monday. This entire region rejoicing tonight, bittersweet, as Jamie is reunited with her family. The Claus family says that they taped the funerals of Jamie's parents so that she would be returned to them alive and they perhaps could use the video to say goodbye to her parents. Brett. Pakinggan si Tirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you very much. Time is flitting. Alang tigil. Kaya gustuhin man natin na manatili pa rin tayo nakikipaghuntahan sa inyo. I think it is impossible. Alam na kami. Thank you very much na muli sa inyong pagantabay mga kababayan. Mga minamahal kong mga kaibigan, saan man tayo nandoon, sino man tayo riyan, thank you for the company. I really mean it from my heart. Galing sa kaibuturan ng ating puso. Salamat sa inyong lahat. Well, of course, sana nakapagdulot kami ng maayos na impormasyon sa inyo kaalaman. And of course, ligaya, katuwaan sa ating pagniniig sa araw na ito ng Sabado. Ang ngayon ay Enero 12. Bilis ng panahon.
nangangalahati na kagad tayo sa Enero. Hanggang sa muli mga kapitbahay, same time, 10 o'clock Eastern Standard Time, 11 o'clock in the evening Philippine Time, sa ating Fun Saturday Live dito sa Facebook, YouTube, and WFGS WebRadio Online. Ang inyo po na bang lingkod, Fiorel, salvo po lamang. Namamaalam Diyos mabalos, maray na aga, maray na hapon, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. Salamat! Magandang umaga, gandang haloy, gandang hapon, gandang gabi sa lahat. Thank you to all of you. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Well, of course, I love you. Okay tayo lahat. God bless you all. Magsimba tayo bukas, Sunday. Pasalamatan natin ang another day of our life. Ingat lamang. God bless you all. Take good care. Take it easy. Relax. Smile. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online.